Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon po lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon po patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan. Ng idol nating congressman, marami nagawa sa Kabikola. Nangako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong mo rin na pagkahapon mga aksyon, aldaw kita ngunyan ni Lunes, petsa 26 kan bulan kan Abril taong 2021. Kami ang sa inyong makakairiba, daing iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolanja. Masiram na hapon, Bicol Region. Ako manan sa indong lingkod, Mr. Siramgan Bicol, Joshua Martinez Jr. po Ang tabi. programang inihatod sa Indo kan ako Bicol Party List, asin kami ang kakampi kan mga inaapi. Ini ang programang kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang, ora mismo. Marin na pagkahapon, partner. Masiram na hapon, partner. Partner, magayon an sa tuyang pag-restoryahan mo niyan ta bako lang partner ini so usual na pinagurulayan alagad problema sa pamilya sin sustento. Pero bago kita makaabot dyan sa Urulay Pamilya, gusto ko lang istorya sa imo na may masaklap akong karanasan ngunyan aldaw. Anong iyan partner na masaklap? I don't know kung naranasan mo naman ini. Ano iyan partner? Di nagkakarigos ako. Grabe ang shampoo ko sa sabon. Kaya palanditan ka ng matarde partner. Anong di tanatar? Ano ito partner? Biglang puminundo sa bulos kan tubig sa gripo. Dian ko rahaw mo partner, tubig! Ang problema, wala duman sultiro ko na. Isuaki kang kan kataning me. Di nag-apod ka ning call a friend. Ayan, suaki kang nagpaharok ako kitubig. Iyan ang masaklap partner. So oras na nag-iidali kayo. Dahil man pati ako makaluwas partner. Uwan plus ka. Ubang plus ako. Kaya yan po, Ibig siguro. sabihin partner, problema sa tubig ang na-experiensyahan mo ngunya na pagkahapon. Bako lang siguro ako namong problema sa tubig sa Legazpi. Siguro kamo mga kababayan sa Legazpi. Gulpe. May mga manlain-lain man kamong Actually, kasubanggi experience. partner, bulos kang tubig kasubanggi, tsokolate. May baybay na May libre. bye-bye. Oh. May Abong libreng mo ka. baybay. Unlimited iced tea partner. Kaya sa mga kabarangay dyan sa Legazpi City Water District, kumusta ka mo? Ha? Kumusta ka mo? Kami, bako maray pag ang serbisyo arog gayan. Oo, and syempre sa mga taga Legazpi siguro may manlain-lain man kamong experience. Gulpi, Maray pa partner. mag-message ka mo sa muya. Ayan. Maray pa, mag-message ka mo kung ano ang nai-experyahan siya nindo na negatibo manungod sa
serbisyo kan Water District digdi sa syudad kan Legazpi. Alagad, maski na nga ni nagka-problema ako sa tubig, bako yan kaulangan partner, Correct. tangarig da maging masiram, asin maugma, an pagiribanan tangon niya na pagkaldaw digdi sa yan, programa, partner, tabang patunay ora yan, mismo. partner, na talagang yung eagerness mo na magserbi, na paugmahon ang sa tuwing mga kababayan niya, man Dahil giraran. plano ko, kundi nga ni isukataning kan suaki kang kataning may, madigdi ako, may mga sabon ako, dahil na pati ako mabado, yun na ito. Oo, mas maharag ko tayo ito, partner. Kung, May mga sabon-sabon. Oo. mas mabilib ako sa imo kung nagpasiring kang may mga sabon ka. Or madive muna ako dyan sa likod, sa may dagat. May dagat. Anyway, dira-diretso kita mga ka-aksyon. Igwa kita ngunya ning tatabangan na sarong residente duman sa may parte kan tercer distrito, si Ma'am Marnel Carillo. Sa 3rd District. Partikular sa UWAS. Uwas, Albay. So igwa siya ning kametean aramunta kung ano ang sa iyang kaulangan ay katuyuhan mo niya na pagkahapon sa satuya. Maray na pagkahapon tabi Ma'am Marnel. Maray man pong hapon. Opo. Nay makikumusta ay makiistorya daw tabi sa muya kung ano ang sa imong kametean ta ano to nakapasiring ka po digdi sa action ko. So ano ko po, yung T-tube ko po sa tiyan. Kasi ito na po siguro yung epekto nung pag-opera po sa akin nung gallbladder ko po nung 2002 or 3. Mhm. Tas So ngayon, ibig sabihin po nay, operada Sandali, ka po. partner. Oo. Ang salita pala sa Uwas, Tagalog eh. hindi po, Bulacan niya Ah, po. Bulacan. Bulacan niya. Sige. Pero Dayuhan Tagawa. po. Pero nasa Uwas na. Nahihirapan Opo. ka po sa Bicol. Medyo po nakakaintindi pero hindi po ako nakakasalita. Ayun. Okay. So, Saan- Tagalog na lang tayo, Tagalog tayo. partner. Saan ka pong barangay sa Uwas? Sa Talungog po. Talungog, Uwas, Talungog. Albay. Opo. Medyo palaog na yan. Maganda. Tagalog pala, partner. Eh, Opo, pero po, naka-resident po ako malapit po kila Sir Allen. ayun. So bistado mo ang pinakagwapo ming Opo. Si kay Kuya Ribahan Allen. Igdi, si Sir Allen. Opo. Opo. So, kumusta po ang after ka itoong na-operahan Tagalogin ka? mo, partner. Ay, oo nga pala. Pasensya po. Okay After lang po. nung naoperahan ka po, kumusta po yung paggalaw-galaw mo ngayon? Mahirap? Medyo mahirap. Pagka wala akong gilder, mahirap po talaga. So, ibig sabihin po, Napansin dala mo ko lang, po yung- partner, kanina, hindi pwedeng ihiwalay ni Manang yung bag, yung bag. sa kanyang Opo. Nandito kinalalagyan. kasi yung ano ko. Nandyan. Nandyan yung, Opo. So, bali yung po, parang bag bag po. na... Yung waste na galing sa'yo, diretso dyan. Oo. Opo. Oo, so hindi pwedeng iwalayan. Hindi So, po kasi po. ibig Hindi, sabihin mo, Manang, meron siyang tinutunaw sa katawan mo na kailangan everyday ma-reduce yun sa katawan. ibig Yung sabihin, Manang, lumalabas sa araw-araw mo yan kapiling yung bag mo? Umaga, tapon, Opo. tanghali? ano na po, 3 buwan na Catheter po. po yan, hindi man. Bakit kasi yung catheter sa ano yun eh. Sa- Parang yan, galing yan doon sa inoperahan mo. Yung parang ginagamit po sa catheter, pero binabili ko po, tawag ko catheter po. Catheter okay. pa din. Opo. Okay, sige. So, sa loob ng 3 buwan, kasama-sama mo na yan. Opo. Na bag mo. Kahit gabi, sa Opo. pagtulog. Opo. So, Kahit imbis na namamalengke ka pa din po. Hindi po ako lumalabas. akala ko- First, may asawa ka po, ay single parent po ako. single parent. So, talagang ang katabi mo na sa pagtulog, yung bag mo. Opo. Magpo nung inoperahan po ako ng January. Opo. So, naipay-konsulta nyo na po ulit sa doktor kung kumusta po yung... Nung March 4 po, last namin, Mhm. sabi ni Dr. Dr. ano po, na iaano po ako sa ibang doktor. I-refer. Opo, private po yun. Kaso yung mga gamit po niya, tabako pa po. Pero tinransfer kami, meron siyang clinic dyan sa may sentro ng Legazpi po. Ilan po nanay ang anak nyo po? 5 po. 5. So, mag-isa mo pong tinataguyod yung mga bata. At Opo. the same Bakit time, asan ganyan. yung mister nyo po? Ay, mahaba po. Mahabang kwento yung partner. Oo. Okay. Ano talaga po, nanay, yung sakit nyo po? Ano po yung findings ng doktor? Ano po daw, nakuha ko daw po to sa pagtanggal po nung gallbladder ko po. So, meaning, side effect po? Nung Opo. pagtanggal ng gallbladder. Opo. Okay. So, paliwanag ba ng doktor talagang nangyayari yan? Or Opo, kung baga sabi sa akin, magiging ano na sa akin yan kasi wala na po daw akong gallbladder. Kaya, Yun na kumbaga, talaga ang magiging new normal mo. Oh, Opo. yung normal kasi na pag-function ng katawan, hindi na gagana sa So, kanya. paano ngayon yung kabuhayan ng 5 mong anak at saka ikaw? Saan kayo kumukuha ng pang-araw-araw na pagkabuhay? so, panganay ko, nag-side lang.
nag-sideline maglaba-laba. Yung pangalawa, yung pares kong babae, nagtutulong lang magtinda. Tapos yung mga anak ko, kung may magpuputo, nagasisig, nagitugbok ng puto. Mahirap. Magkano naman po yung kinikita sa araw-araw ng mga anak mo? Ano po, depende na lang po kasi di ko man po kasi alam kung paano yung sa ano nila sa pagtatrabaho sa pag-ano ng puto. Sapat ba yun sa pang-araw-araw na Pinagkakasya pagkain? na lang po kasi yun talaga. Sa Walang maginibot, may sakit ako. Oh, sa 5 niyo pong anak na ilan po yung minor? Bali, 3 po. 3. Pero lahat po yung tumutulong na Ayun po. So, bilang ina manang, ano sa pakiramdam mo or natatakot ka ba sa kalagayan mong yan na meron ka pang mga Ayun mga po, minor na yun? takot akong mawala na hindi ko alam po ano magiging sitwasyon ng mga anak ko. Yun. So, takot kang mawala sa mundo Opo. na maiiwan mo yung mga anak mo. Nilalakasan ko na lang ang loob ko. Kahit nga mayroon akong ganito, pero masipag man yung 2 kong anak, hindi nahihiyang magtinda. so, Yung ibig pang sabihin po, pinang-aaraw-araw ko lang. nanay, yung panggamot niyo po, yung Hindi na po pambili niyo kuminom po. ng gamot kasi nangihinayang ako. O, yun nga, partner ng pinupunto ko kanina. Mm. Kasi yung kinikita ng mga anak niya sa pagpuputo, paglalaba, pagtinda-tinda, Panggastos na lang para lang yun sa pang-araw-araw. pang-araw-araw. Mm. Wala doon budget or hindi doon kasama Oo, yung sa medication. So, ibig sabihin, bilang isang ina na kahit meron kang karamdaman, Mhm. Tinitiis na lang, tinitiis mo partner, na lang para... yung karamdaman mo, hindi ka naman makapag-request sa anak mong ibili ka ng gamot dahil kulang nga. Pero yan, nanay, na catheter nyo, binibili nyo yung bag everyday. Nung alam ko pong kailangan naman pong bilhin, nagpabili na po ako. Tapos sabi ng anak ko kasi pag hindi po siya pinalitan, hindi mo talaga magugustuhan yung Opo, amo. opo. Magkano naman po yung isang piraso niya? Nasa 30 lang naman 30. po. Opo. Ayun, okay. Opo. Ngayon po, nay, na naandito ka po, ano po yung pangangaila? Ano po yung... Nais nyo Nais nyo iparating po, kay iparating Congressman kay Saldico Gusto ko po para yung matulungan po kayo. mapatabaan po ako, matanggal po itong tube ko. Tulungan po kayo mapatanggal yung T-tube. Ano po yung magiging operation ulit? Sabi daw po sa akin, hindi naman po ito pwedeng basa-basa tanggalin kasi marami pa daw lumalabas sa akin galing sa tiyan ko. Kailangan daw po, ipasilip daw po. So kailangan pong ipa-konsulta ulit sa doktor. Ipa-check up, ipa-check ipa-laboratory. Opo. Mhm. Okay. So, yan ang kahilingan ng isang taga-Uwas Albay Opo, isang partner. ina para sa kanyang 5 anak na lumalaban, partner, lumalaban na kahit ganun ang kanilang status sa At buhay. dahil sa ang programang ito, ang titulo ay Ura mismo. Mhm. At ang gusto ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List, ang pagtulong ay Ura mismo. Partner. Tulong, ura mismo, partner. Nanay, andito po, nakarating po yan sa kalaman ni Congressman Saldi at ora mismo po, ibibigay namin ang kahilingan nyo po. Andito si Juday. Pasok! Juday. Dito ka, Juday. Ayan. Ayan. Ayan, nanay, ito po yung sa iyong food pack. Ibig mong sabihin, ang request ni Manay ay makapagpa-check Makapagpa-check up, up. matingnan siya ng doktor at matulungan sa ospital. Para at least, partner, umuwi man siya, meron siyang bit-bit na pag-asa. So, maliban doon, mayroon pa. Meron pang food pack. Ayun. Ayan ay ha, meron ka pang Grocery iuwi sa item. iyong pamilya. At, Andito, nanay, nakasulat po dito, meron ka po, free po ha, sagot na po ni Congressman Saldi ang iyo pong pagpapacheck up, laboratories and other medicine na available po sa BRTTH. at huwag ka pong mag-alala kasi personal kang aalalayan ng mga staff ni Congressman Saldico and Ako Bicol Party List. Apo, lalo na si Manay LB. LB Sidenyo po. Nandun po yan Siguro sa Malasakit tulungan Center. kanila, Juday, kung paano Ayan makausap po, si Manang nanay. LB. Salamat po. So, hindi ka na po mamumroblema, nanay, ng pagpapacheck up, ng laboratory. So, bit-bit mo na po, nanay, ang pag-asa. May mensahe ka po para kay Congressman Saldi. Maraming pong salamat sa tulong po. Sa wakas, maano na rin po ako. Tani makapagtrabaho na makapagtinda. Maraming pong salamat. Apo. Yan po, nanay, ang bit-bit pag-asa galing kay Congressman Saldi at sa Ako Bicol Party List. Ayan. So, ayan, Ay. partner.
So yan, ora mismo. Ora mismo. Tabang ora mismo. And aalalayan para po sa karaman kan mga kababayan ta, ini pong mga siring kay ni na pasyente na nagdudulok digdi sa programa. Personal po yan na pinagpapasistiran ni Congressman Saldico sa mga staff kan ako Bicol Party List and Action Co Center Tanganing mapadali. para mapadali ang, and pagpabulong, magamit partner. ninda. So katabangan ni Congressman Saldico. Okay, maraming salamat po Nanay Marnelli and hagad mi po na dagos-dagos po na ikang marahay na. Salamat po sa inyo ng marami. You're welcome po. Okay? So yan partner, ang sa tuyang programa pinuunan mo sa pagtabang. Taud-taud partner, ini ang makonsuelong istorya. Yan. Sarong ama, ipinagreklamo sa daipagtao ning sustento. Ayan partner, sarong barangay kapitan. Diyan sa may munisipyo kan Ginubatan. May honorarium man ngayon si Kapitan. Mhm. Day nagtataong partner, sustento. oo, pero gasino man ang honorarium. Oo. Diba? Igwa pa ngayon si Kapitan na siguro kung minsan niya may tupada pa doon sa barangay. Pero day nagtataong sustento. Mga tugang, ang detalye abangan sa pagbabalik kang Tabang Ora mismo. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa irarong. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Co online TV page. sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, ikaw man sa Indo. Nahihidaw ko. Digdiran yan sa Action Co online TV page. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo mga kaaksyon. Makakaibahan tangon yan si Nicole Convocar ang nagrireklamo sa iyang ama huli sa pagpalyar kan sustento subuot kaini para sa Sainda. Kaibahan taman ko yan si Barangay Kapitan ang ama mismo ni Nicole Convocar. Tanganing makasimbag. Gusto mong sabihin, partner, si Nicole ang nagrereklamo. Ang pigreklamo niyang ama, si Si Kapitan. Kapitan Joel kan Barangay Puod, Ginubatan Ginubatan Albay. Albay. Okay. Si Nicole pirang tauna. 20 anyos. 20 anyos. Sige. Kaya makakaibahan tango yan mga kaaksyon, medyo kaya baga sa kasubago ang sabi mi medyo mainit ang sa tuyang pag-urulayan, huli ta issue pang pamilya mga kaaksyon ang sa tuyang tutukaron ngunya na pagkahapon. Bako lang tungkol gayon ini sa sustento Ano pa partner? siguro ini partner gulpian makaka-relate digdi. Ninhuli ta ini istorya nin sabi nga ni kayan puno ng dalisay at wagas na pag-ibig. Na pag-ibig, ayan. Na nauwi sa reklamo dahil sa sustento. Sustento. Correct, Sige. partner. Kay banta si Nicole, kay bahan man ni Nicole ang sa iyang ina, and syempre si Kapitan asin ang sa iyang legal wife. Yan ang nga nang pigsasabi ko sa imo, medyo komplikado. Oo. Inutunta partner sa side ni Nicole. Maray na Sige. pagkahapon, Nicole. Kumusta ka? Hello po. Pakikusog lang kang boses, Nicole. Oo. Okay naman po. Oo. Yaong kita digdi para pag-urulayan ining sa imong reklamo tabi Nicole kontra sa imong ama. Makistoryahi daw kami kung nata nagrereklamo ka ngunyan. Siyempre po, unang-una, bilang isang panganay sa apat na magkakapatid, gusto ko din po na hindi makita si mama na nahihirapan. Then, siyempre, ama si papa, dapat alam niya din po yung responsibilidad niya sa amin. Binabanggit mo na bilang panganay sa apat na Sa apat na ibig mong sabihin, sa apat kanya. kayo na anak ni Kap, Yes po. kinanay mo. Nanay Yes po. Marnelli. Oo. Magaling din So, si Kap gumawa ng lahi. Apat na. Oo, magaganda ang lahi partner. 20 years old ka na. 19 po. 19 19. years old. Going to 20 this So time. ang piglalaban mo para sa mga tugang mo. Yes po. Okay, bilang Ninhuli ta, bilang aron siya kan ang sabi mo, panganay. bilang panganay, gusto mong sabihon, dai kamong nare-receiving sustento Wala. ali sa indong ama na sanong punong barangay. Wala po. Puon kaso arin. Baka kan mga aki kamo igwa pa man. Nung mga aki po, nung mga bata pa po kami, meron syempre. Pero nung mga dumating yung time na
talagang Mga pirang edad mo na, kang day ka grade ng 4 po ako nun. grade? 4. Grade Kung 4. kang grade 4 ka, hanggang ngunyan na, anong kuwan ka na? Grade 12 po. Senior high Grade school. Senior 12. high Kung kang school. grade 4, hanggang ngunyan na grade 12, dahil na lamang Yes po. ki sustentoan sa imong mahal na ama. Wala po. Dahil na lamang maski ngaya 20 pesos or Kahit- 100 pesos. 5 doon. Paano ka nagpapadagos kan pagklase? Sa si mama mo baga, may pigmamati. Siyempre, ay ngayon pong modular po kami. So, mas ano po kami na, sa tulong po ng mga classmate ko din po, siyempre, na Okay. ano po. Pero kan aki ka pa, nakakasabay mo na, na iiling mo si papa mo na kaibahan nindo, na nagtataon ng sustento, or mayo na lamang na naiisip ka o narurumduman. Meron po, siyempre. Nung grade 4 po ako, siyempre may alam na po ako nun. Nagduduman sa indo si Pumupunta po. si papa mo. Opo, pumupunta po. Tapos, hindi man po siya nagstay talaga na, Medyo saglit-saglit Opo. lang. So hindi ka nagtaka kung bakit gano'n? nung sunod-sunod na yung away nila, syempre parang, syempre po, nagets ko na may something. Okay. So ngayon, ang pinakareklamo mo, ang gusto mo, magsustento man lamang Yes yung po. tatay mo, Yes si po. papa mo, no, sa saindong mga tugang. Ang mga tugang mo, may pangangaipo man sa kaika. Pirang taon na ang mga tugang mo? 18, 18, 16, and 14. 16, and 14. So anong klase ko ta na Grabe, ang agwat partner, medyo talagang 19, 18, 16, 14. Every Matibay 2 man years, sikap. every 2 years, may Oo. family planning. Oo. So ano ang anong klasing sustento Hanggang ang kapag- pighahanap mo kuta na ali sa imong ama? Syempre po, hanggang makapagtapos po kami, sustento para sa amin, 4. Ang magamit sa Ano ang pag-eskwela. nag-udyok sa imo? Tanata, ngunyan lang ka mo nagboses despite na pirang taon O na. tinios mo from Oo. grade 4 Kung tutuusin po talaga, kung susundin ko si mama, ayaw ni mama. na magreklamo ka. Ayaw po. Kaya lang, Nakita ko po kayo na hirap po talaga si mama. Siyempre, nakita ko man tulo kong ipangod na deserve man po nila na matawan maranasan man digay magayon na buhay. tabang kan sa mama. Tabang, di papa. Yun lang. Mhm. So medyo Yan ang maganda demand, talaga partner. partner. Kapag aki na talaga ang Apoy ra kang nahiling niya si mama niya na naghihirap, Nadidipisilan. nasasakitan. Oo. Ang gusto niya, mga tugang niya, garo karapatan man kan mga tugang niya na may ma-receive na man may na tabang. marisibing tabang galing sa Ali sa saindang ama. So, Pero mas kinaarog ka iyan tabi, Nicole, na medyo sabi mo nga ni, puon kang grade 4, grade 12 ka na, nagtanom ka mo nindagit or tampo or nawara so pagkamuot nindo sa saindong ama? Yung dalawa ko pong kapatid na bunso, tapos yung nagtanim po sila na naggalit. Ako po, every time na nag-uusap, syempre, di mo po mawawala yung topic namin about kay Papa. Pero, always po akong nagsasabi sa kanya na, kahit ano man kang mangyari, syempre, Papa man ligay na kan. Pero, syempre, nandun po yung talagang nagtanim sila ng May insidente ba, Nicole, na nakausap man lang ninyo ang inyong papa na kayong magkakapatid na 4? Nag-gibo ba ka mong paagi or si papa mo nagibo ning paagi Na para nagkaigulaman makaulay ka ka mong mo? pagkakataon na magbanding baga partner? Wala po. So wala. So buot sabihon, grabe ang pagkukulang ni papa mo sa Sa madaling sabi partner, nini-uy ni ay. Wala. Yes po. Hindi man lang nagpaparamdam. Oo, kaya nagkulog ang buot nindo. Kaya ngunya nagdidemand ka na talaga na si papa mo magsustento hulita arog kayo sa indong namamatay. Siguro balikan ko lang partner si... Balik kita kay Mrs. Oo. Ay kay Madam. Oo. Madam, nababanggit nindo Maday po pakikuan lang na kan mikropono. Okay, apo. Nababanggit po nindo na 4 po ang aki nindo kay kapitan. So tano po tayo inabot pa ning 4? Alat mo na partner, bago ka makaabot dyan sa 4, kasi nagkukuan lang ako naguguluhan lang ako. Anong nangyari nata may aki sa imong 4 si kapitan, pero dahil na nagpailing-iling sa mga aki mo, ano si kapitan? Paano nagkain laban ka mo? Anong sitwasyon? Istorya, di Anong lang sitwasyon? istorya. Paano ka mo nakabilog nin 4? May love ba talaga? Dahil kang araw na may agom? Ano po?
Nung sa una talaga, di ko man talaga siya alam na may asawa. Saan ka mo nagkakilala? Ligaspi po ako. Sa Ligaspi? Opo. Nagtatrabaho ka sa Ligaspi? Opo. Kasi naliligaw siya sa dati kong kaibigan. So bako po ika. Bako naman Bako ikaw. mo Okay. po ako. Okay? Tapos yun po, sa madaling salita, nagkaulugan mo po kami ng loob dahil po dun sa panganay kong anak. Mabait siya sa anak Teka, ko. anong ginagawa mo sa Ligaspi? Nagtatrabaho po Saan? ako. Pero nung time, wala po akong trabaho nun. Dito sa Ligaspi. Opo. At si Kapitan, nagtatrabaho din sa Ligaspi. Alam ko po sa kanya, nagtatrabaho siya kay Salvacion. Sa punerarya. Po. Okay. So, yung kaibigan mo sapat ang nililigawan ni Kapitan. Po. Pero ang na-inlove ikaw. Ganun na. Ganun. Okay. Pero nung ma-inlove ka kay Kap, anong pagkakakilala mo kay Kap? Binata? Hindi, talagang makikita mo sa kanya, talagang parang binata. Kasi Bakit miski sa parang binata? lisensya niya, wala pong asawa. Pero nung makilala mo si Kap, ano gwapo talaga si Kap? Ay, oo, gwapo yan. Gwapo. Tapos na-inlove ka. Tapos hindi ka lamang nag-background check. Nahulog lang yung loob ko sa Hindi ka kanya. nag-background check na si Kap may asawa. Hindi na po. Gustong Kasi, sabihin, kumbaga, tanggap partner, na po yung anak gustong ko. sabihin, partner, wala nang background check. Ang importante, gwapo. Eto na. Hindi, kasi Yun po. partner, pag ang lalaki naman ang pakilala mo Binata. syempre, Ay, pero dapat nag-uusisa ka rin. Hindi kasi, syempre, tiwala man siguro yung babae, knowing na palagi Saka naman medyo kayo nagkikita. bata pa po ako. Bata Nasa pa. magbe-21 pa lang po. Magbe-21 anyos ka. Mga anong taon yan? Mga 97. Tapos sa madaling sabi bata po, pa ako niyan, partner. nabuntis ka para kay Nicole Nicole. po. Tapos, dire-diretso pa rin yung pagsasama Nagsama niyo. kayo? ni Kap? Naghiwalay. Nagsama kayo? Apo. Sa isang bahay? Hindi man po. Hindi Ano lang? man po kami nagsama. Kung meron siyang time na doon mag-stay, mag-stay So po hindi ka siya. pa So, nagduda? hindi ka nagduda, hindi ka nagtaka Hindi na po, bakit... nung time kasi po na pinanganak ko na po tong 2 months na po to, ayun na po yung pag-atake ng pagsugod ng asawa sa Saka bahay. mo na nalaman na Opo, may doon na asawa. po kami nagrayutan. Pero nung panahon na hindi pa pinapanganak si Kwan, talaga wala kang pagdududa? Wala Pero Hindi ka bakit- nagtaka? Ang tanong ko, partner, bakit nalalawhan, Ay, hindi apat? naman po kasi ako ipokrita. Talagang, Mahal mo? Mahal mo Mahal po. talaga si Kap. Anong tawag mo kay Kap nung minamahal mo siya? tinatawag Honey, namin para darling. matawag nung, Hindi, matuto rin yung mga ang bata term of mapa, endearment? ganun. Ano? Mapa. Pa. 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 Para maano din yung mga, So, ma-adapt yung mga bata. nangangahulugan, Manay, na ikaw talaga ay na-in-love. Na in love. So, hindi Kay ka Kapitan. talaga after kung ano man ang maibibigay ni Kapitan, hindi ka after kung ano meron si Kapitan At sa status. ng baliwala buhay. para sa iyo kung siya man ay may sabit. Pero nung during panahon na those yun. time, hindi pa po si Kapitan Joel. Hindi pa po. Simpleng mamamayan pa lang. Parang SK na ata. SK. siya. Nagkisali-sali na po siya. Pero kumusta noong panahon na in love ka kay Kap noong panahon na hindi pa rin siya kapitan? Kumusta naman yung pagsustento niya? Okay naman po, hindi naman po ako, alam niya yan, hindi naman po ako sa kanya naghihingi ng malaki. Hindi nga ako niya binibigyan ng pera. Ano lang, kung ano lang yung mga pangangailangan Gatas. namin sa bahay, po, Okay. binibigay niya po. Okay na daw ta partner ang side kang duwa, balyo kita kay Kapitan. Ano? Sige. Kap na Ang pangalan ni Kapitan ay... Kapitan Joel Convocar. Gwapuhon man si Kap talaga. Medyo lamang daog kita. Daog ka ni si Kuano. Si amigo. Daog ka mo ning duwang karigos ni Kap. Kap, nadaog ta po ang sentimento ni Nicole, budaan sa iyang ina. Ano tabi ang kasimbagan nindo Kap sa pigsasabi ni Nicole na puon pa ka ito, dahil kada tabi nagsusustento. Magandang hapon po sa lahat, sa mga nanonood. Sa inyo po, sir, madam, sa anak ko, si Nicole, na sana dapat pagsabi na tayo dito ng totoo. Ganito po kasi yung nangyari. Bago kami naghiwalay, maganda po talaga yung samahan namin. Halos makuha na nila yung attention ko sa pamilya ko. Halos doon na ako tumira. Mas marami yung oras ko sa kanila kaysa sa tunay kong pamilya po. Totoo po yan. Subuot sabi yung tabi Kap, grabe man ang pagpadaba mo sa pamilya Iyo ni. po. Hindi lang po sila. Nanay niya, pinagamot ko. Mga kaibigan niya, asawa ng anak ng kaibigan niya. Basta may koneksyon po sa kanya, hindi ko inaano yung gastos na kaya kong Ibig ibigay. sabihin po, mahal na mahal mo rin talaga si... Minahal ko rin po. Hanggang ngayon. Ngayon, nawala na po kasi dahil sa mga pangyayari. Hindi po, yung totoo lang po talaga. So, parang sinasabi mo, Kap, na hindi mo naman pinabayaan.
never po ako nagpabaya nung yung magkakasama po kami. Pero yung binabanggit niya na simula grade 4, hindi ka na nagpakita o Doon na po hindi ka yung, na nagbigay ng... yun na po yung time na naghiwalay na po kami. Nag-usad na yung kasong kinasa nila sa asawa ko. Kaya komplikado na ibig po ako. sabihin, hindi maganda yung paghihiwalay ninyo. Hindi good terms, partner. Subo, ibig sabihin Kap, kaya ka nagkaigwanin panluluya sa sainda, tayo nagibusin din ng aksyon laban dahil sa sa kay tunay misis mong mo. misis. Tsaka po, isa pa po, gusto ko po talagang i-save na, sabi ko, ayaw kong ganitong hiwalayan. Yung hanggang sa pumunta pa po ako sa kanila, so parang nandun na po, na ikinulong ako. Yung parang dinadala na talaga, na wag na akong pumunta doon. Ikinulong ka sa... Ikinulong ako doon sa tinitirahan namin dati, niririntahan ko pa rin dati yon. Sino ang nagkumulong? na parang si day ka na Mrs. magluwas. Hindi nakakaluwas. Daawa ako pa ulion, hindi ko araman kung anong sitwasyon yung So, gagawin ibig nila. sabihin mo, Kap, Hanggang sa nakatawag po ako sa kapitbahay na pwede mag-ano kayo ng pulis, kinuha po kami ng PNP uwas doon. Hanggang doon lang ako nakalabas. Gusto mong sabihin, Kap, ikakuta na, kung ika na po to, habo mo kutang magsuruwayan ka mo. Abo po. So, ibig sabihin ka to, Kap, gusto mong isig duwa-duwa. Oh, Duwa po. Save mo sa pamilya mo. Bala May na kung anong kasabihan mangyari baga sa kasi, kuya. partner, Basta kaya ko man po. May kasabihan baga, partner, na ang mga arog kayan, bakong suruwayan, kundi dagdagan. Dagdagan. Oh, ito ang gustong i-implement ni Kap. Abo niya man bayaan, kundi gusto niya, Total ngayon, nakabuntog na ako oo, dyan. Ang total, pagdadaanan. kaya niya man. Ano ang hanap buhay mo, Kap, kang panahon na yan? Kampanahon na po ito, sa Punerarya po, official photographer po ako. Punerarya? Opo. Hindi lang yon. Nagalamisador ako sa sabungan, nagsisintensyador ako, lahat pinapasok ko. Sumaray ang racket mo kang panahon, Kap. May mga racket po ako talaga, Anong sir. pigpipicturean kan photographer sa punerarya? Gadan po. Gadan. Gadan. So daog mo ining mga photographer mirig din. Buhay ang pigpapiricturan. Tapos lamisador ka sa Bulangan. Lamisador, nakukuha po Tapos ako. sentensyador pa. Sentensyador pa po ako. Referee. Subot sabi yung tabi Kap, maski diit an sa imong income, ginigibong mo ang gabos, maatudan mo lang inikipagkabuhay. Iyo po. Pero- mapapabayaan ko sa tunay kong pamilya. Madara ko lang sa indahan. Uni na, partner. Imagine mo partner, Ato ako na, garo iba ito napapabayaan niya sa tunay niyang pamilya para lang Okay. Iyo po. Gani ka, partner. Kan mamidbidan mo po si Manay, may agum ka na. Igwa po. Okay. Anong nangyari? Primero, Igwa ka ng tunay na mahal na misis. May akin na ka mo. May akila po Ang kami. panahon na ito. Opo. Anong nangyari? Nahulog ang... Ano po ang nangyari po kayo ni, medyo kimisis ako nag-i-eskwela pa siya habang mag-asawa na kami. Nung nakagraduate si Mrs., automatic, nakapasar siya, nakaturo. Biglang guminhawa man po Teacher. yung buhay ko, teacher na po siya. subot sabi yung tabi Kap, so mga pigtatao mo di hali sa income ni Mrs. Baka pa po yan, unang pasyal ko sa kanila, pinamili ko yung anak niya, ganun. Galamti ka po. Galanti ka palang tabi Kap, ito nga iba ko mo paaki, na-providean mo kan mga pangangay po, what more ining mga aki mo? Yung ano po. Okay. So, yun na yan ang puon. Ngunyan, iyon na ito ang nangyari. Ayun ang Nagkaapat nangyari. na aki. Pero Kap, sa punot dulo, dahil mo inistorya sa iya na may agong ka. Pun pagkapuon po, aram po niya na may asawa ako. Okay. So, contradict naman sa sinabi ni Madam Na na day ka dahil niya nagdaram. aram. Okay. Okay. So, ngunyan, may mga pigsasabi po na yung ano ito, pigsasabi mo man na kaya day ka na nagduduman-duman, day ka na nagsustinto ta, bakong magayon so pagsuruwayan ito. Oo, kung baga partner, may ginibong aksyon sinda, sumama ni Nicole, kung nawaran ning gana si Kapitan. Ano ang simbag mo, Nicole, sa mga pigsasabi ni Papa mo? Na aruga ka to ang naging rason kung nataday na nagsustento, na nagibo ka mo ning aksyon against sa iyang agong. Doon po sa time na sinasabi niya na kinulong daw. Ang nangyari po noon, humihingi si mama ng panggastos namin. 1 linggo magbibigay ng 200 pesos. Ipapadala pa po yan. Siyempre, pupunta po kami na Tiniki sa sentro para kumakuha yung pera. Sabi ko, siyempre, ayoko ng broken family talaga. Tapos, Ang laki-laki ng katawan mo, hindi kita kaya. Naikulong. Bugbog sarado pa. Pa, nga. alam mo Yun yun. nga yung gusto, yung Bugbog ayaw sarado kong... ako. Bugbog sarado Alat mo ka. na may sinasabi si Kap, sino ang bumugbog sa'yo? Siya po. Ayaw ko pong gumanti kasi mas lalo akong
maiipit sa ganung sitwasyon. So may tama katabi ka. Po, may record po kami sa munisipyo ng Uwas. Oo, Nay. kasi pinalabas mo kasi na pinaghabol-habol mo ko, gawa ng mga gamit ko na importante. May sakit yung anak ko, ospital yung Joel. Kailangan ko ng birth certificate, wala akong pangkuha sa NSO. Anong ginawa mo? Inano mo sa pinatago-tagong pinagpasa-pasa mo? Yung papel? Ginawa mo tong si mama. Ginawa mo na sana kaming tanga maghina sa pagpunta ng ginubatan. Kaya Okay. wala na akong lakas maghingi pa ng tulong sa ginubatan. Tas nilaglag mo man sana, kung gusto mo ilaglag na kitang diretso. Okay, sandali. Partner. Grabe ka. Kasi kanina may Ugali anggulo, nandito rin yung tunay na nandito misis ni Kap Sarong teacher na Nababanggit. sabi ni Kwan, kan 2 months na ni sinugod. Sinugod. Paano mo man po natuklasan manay na may karelasyon si Idol Pet Malu Kapitan Joel. Pogi Joel? Okay, good morning everyone. Good afternoon na pala. Opo. Madam Saro ka pong paratukdo sa public Yes, school teacher. opo, I am a teacher by profession in a public school teacher. So, before the incident po, naaraman ko na, so as a legal wife, so you know, yan. So, pigkukuan ko po siya ng mga circumstances regarding sa relationship ninda. And prior to that po, nagduman po kami sa harong ninda, iningani po, before, da ipangani yan ni Pig-aki, no? And they went to Tagaytay without my knowledge. Ibig mong sabihin tabi, madam, aram mo na so relasyon Yes po. ninda dahil pang-aki. Yes po. Okay. And pigparaas sa karan ko lang siya kay mga prueba that pig-confront ko ang asawa ko, sabi ko, ay kababay. So, denial, up to the point na denial. And then, nang time po na nairaman na mo na may aki na siya, and she knows na may agom inisikap, pigduman po siya na amon sang mother-in-law ko, and to talk with her, then ang taram niya sa ko, mawara na sa nangaya ang nagibusan aki, ang nagbado sa iya, not the child. Kasi sabi namin, kukunin namin yung bata. Kasi sabi ko, hindi mo naman siya pwedeng na ang nakuha mong lalaki is may asawa. Okay, we are legally married, and ikaw pwede ka pang makahanap ng other people or other person. So plano po nindo nakuha ang Ang puno na sa school, ang nakutan Yes sa po, Bicol. Okay. together with my mother-in-law. But instead, the mother, Marnelli, told us na hihingi na lang siya ng pamasahe 2,000 pesos to come back to Bulacan, that is her native home. And then, when we come back together with my mother-in-law, hindi na siya nagtanggap ng 2,000. Nagbago sa isip mo. Yes, and she is demanding me in the amount of 50,000. So I told her, yes, I can provide that 50,000, but 50,000 is very much Important sa imo. important for my children because at that time I have already 4 children. May apat na aki mo. Yes, and they are all in school, in a private and in a public schools. Okay, then sabi ko, okay, if you do not want to get this 2,000 which you told us before, it's up to you. Pero sabi ko, sa'yo na ang asawa ko. At Yan ang tinaw mo. sinabi ko. So Yes. willing kang i-give up si Kap? Yes, I am Si going Joel. to give up him. Pero sa akin yung 4 kong anak. And nobody mapupunta sa kanya. And I am also supported with my sister-in-laws together with my mother-in-law. And sabi ko, I am strong, I am a teacher, I can provide for my children. So bahala ka sa buhay mo. So tinaw mo si Joel. Yes. Madam. Sinabi ko sa kanya. Ano man ang Tapos, naging reaksyon ni Joel kang tinaw mo na siya sabi niya sa Manay kuya, Marnelli? aday mo nga ako ipagtao kasi we are the family. We are the first family. So yun nga, o sige, go on. Pero sabi ko, tigilan nyo na. So, with all my knowledge, madam and sir, na hiwalay na sila. They come to other places in Legazpi City. They stay there. Tapos po, Nag-iilingan. yes, nag-visit, so agom ko. And it comes the time na naduwaan. Naduhan. Yes. Naduhan. Inado naman naman. Sabi naman, tumunong na kamusan, tawala sa inyong mangyayari. If you are going to take the risk and the consequences of having a mistress, sabi ko, go on. Pero So do it. ako, yes, do it. So kami, bahala man ako sa mga aki ko. Okay, so naduhan. Naduhan. And without my knowledge naman, sir, nung nag-aki Alagang ako day after, nagpupundo si Joel. Si Joel, Yes. si Kapitan. after 10 years, Natuluhan. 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 And at the same time,
I also had my firstborn baby girl in 2005. So, ibig sabihin, nakatulo na sinda, ika po, wala pang aki. Wala pa, sir. Kasi after 2 years pa po, tsaka ako nag-aki. Then, nasundan po ito with my 2 little girl na age 14 years old and 15 years old. In which case, na yung isang kapatid daw niya, which was acknowledged by my husband, is same age with my youngest daughter. Okay. Tapos po, dinuman ko siya. Sabi ko, pigparaano ko po siya. Sige pong giraray ang ano ninda. And that time po, napigistorya po ni Agom regarding that, dinakinulong siya. And that is true. Okay. That is true. Natuluhan. Sir? Ngunyan may apat, Yes po. naapatan pa. So Naapatan meaning po, pa. ara mo po ito na pangyayari na kinulong si Yes Ago po. mo. Okay. Because 2 weeks, hindi siya umuwi. Almost 1 week po na hindi umuwi ang asawa ko. Dala niya ang motorcycle na binili ko. Then po, nung umuwi siya, during the time, ning Sabado na po yon, punit-punit yung damit niya. Mayroon po siyang mga bakros, may mga lastro. gas-gas. Yes. Oho. And as a wife, Ibig mong sabihin, madam, nag-uli si Joel, si Kap, gula-gulanit ang mga yes bado. po, gising Yung po may sa- mga tama, Of may mga course. lulog. Yes Ibig po, sabihin, sir. dahil mo na nag-informer sa mo si Kapitan, na araw gato sa pangyayari, kung No. dahil pa siya naguli. Dae. Okay. And in-inform po ako niya, sumotor kinua kang babaye, duman sa punerarya kung saan winalat niya. Sa punerarya sa uwas, iwinalat po kang agum ko, tan nasira sa motor. Alat mo na, madam. Paano tayo na sa motor duman kay madam? Bistado ba Wait, ini? madam. Bistado ba ini naka-partner ni Kapitan para i-intra sa motor? Yes ma'am, wait po. Okay. So, iwinalat niya ang motor duman, binaro niya sa kamag-anak na which is a tenant dito po sa punerarya and together with my bilas, ang brother po siya ng bilas ko. Tapos, iniwan niya doon ang motor kasi di nga niya napaandar. Then, nag-uli siya sa balay. Then, in-inform niya ako na the motorcycle was taken by this mistress of my husband. Okay. Then, sabi ko, niya nga, pigparaanap ko niya tong motor. Kasi pang-atad yan to po sa aman, sir, sa mga aki ko. Then, we are in school also. Then, after that, sabi kang agum ko, kinuangaya kang girl, kang babaye, kang mistress niya. So, as may wit po baga kita, as at ano ya dem, na when you own a Something, personal, and lalo na kung yes, personal conjugal mo. property. Yes, of course. Okay. And that is already a conjugal property, but ako ang bumili Ikaw nun. nagbakal. Yes. Tapos kinuha po niya. Ang nagduman ako sa Mas maraot subuot mo, Madam Siyempre, Teacher. pinagalan. Ika Yes. na legal wife, sa imo sumotor, kinuapakan. Yes. Okay. Tapos po, sir, nagduman ako sa PNP UWAS to inform and to file a blatter regarding the motorcycle which was captured by that woman. So sabi kang pulis sa kuya, ibanan ka namon, madam, duman sa harong. And you know, sabi ko, yes sir, I know the house they were renting in UWAS. Sa madaling sabi-tabi inay, naghabol ka kan motorsiklo na pinagalan mo na kinua ni Yes. madam. Of course. Ano Okay. tabi madam ang pahayag nindo? Pasimbagunta man, anong masasabi mo sa mga... Totoo ba na kinua mo sa motorsiklo na aram ni mong pagsadiri Tapos, ito, ano ang masasabi mo na pigsasaway ka na palan ni Mrs. na pumundo ka na, tama, ako ang tunay na agom, ako ang legal, ika ang illegal. Nandun na Di po. ka na po nagpundo. Hindi ka Nandun na po tumigil. tayo. Yung time na sinasabi niya na yon, lagi kong sinasabi, ako pa pupuntahin niyo sa munisipyo, ako pa pupuntahin niyo sa barangay. Samantalang hindi niyo pinapaharap sa akin yung lalaki. Paano kami magharap kung wala yung lalaki? Hindi, ang tanong ko manay, ilang bisis ka na pala niya sinabihan kasama yung... natumigil ka na. Natumigil ka na kasi ako ang tunay na asawa. Ang tanda ko. Tigilan nyo na kasi illegal yung relasyon ninyo. Bakit hindi ka tumigil? Ang tanda ko lang naman sa tuwing magkikita kami niya nung sumugod siya. Nagsabunutan ba kayo? Nagpangabot po talaga kami kasi inano niya ako. Saan ka Kinasanit umugot niya na yung ng dalawang... lakas na ara mo despite na ara mo na legal wife ang sa imong kampang? Hindi, kasi yung asawa niya nagmamakaawa. Nagsasabi, hiwalay sila ng asawa niya. Sinasabi niya na talagang pinagtatabuyan siya. Siyempre, ako naman, di na ako So maganda. ang sinasabi mo, Tatanggapin ko siya. ang sabi ni Joel sa'yo, na hiwalay na sila, na ayaw niya, Hindi ayaw maganda na. ang pagsasama nila, kaya... na ikaw ang love na love niya. Na,
na ano daw sa akin. Di syempre ako, hindi naman ako maguno. Tatanggapin ko man, ayoko man Kap, pagkabuyan. Kap, anong masasabi mo? Ayun daw lagi ang Totoo ba drama yun, mo. Kap, na ito ang drama mo na iwalay ka mo Lagi ni niya Mrs. sinasabi tapos bako ka na maugma sa pag-ibahan nindo kaya digdi ka maugma. Parehas lang naman sir eh. Pag tinatanong ako nila, wala naman maganda kaming pagsama. Pag siya naman, tinatanong naman ako niya, wala na kaming magandang pagsama. Pero totoo, Tabi, Ang ito, gusto Kap, ko lang, na may naging- maintain Ah, talaga. talagang gusto mong ma-maintain si Oo, Inda. pero totoo ito, Kap, na sinabi mo ito sa iya. Ayun talagang, yun talagang. Pero abo mo man na mawara si Mrs. Walang gusto So kong gusto mo mawala. talaga ma-stay sa duwa. Po. So, pag sa harap ka ni Marnelli, sinasabi mo na medyo Bako magayon ang hindi ka pag-ibahan. masaya kay teacher. Opo. Pag abot nasa man kay tubang ka Mrs., naman ni teacher, bako sabi mo naman hindi ka na sila. masaya kay Para Marnelli. makampante rin si Mrs. Talagang may abilidad ka, Kap. Iba na parang abilidad ano na. mo. Pero ang cellphone mo, Tabi, Kap, kang panahon. Saro lang. Saro lang. Saro lang. Paano mo, siyempre pag uli mo, kakalkalo ni Mrs. ang cellphone mo. May ano man po. Kaya sabihan ko man siya, huwag ka magtitix ng ganitong oras. Mga ano po. Nagkakaigwa akong mga ideya sa imo, Kap. Paano, Kap, ang SIM card, ikatanggal mo, Tabi, Kap? Pagka-emergency lang, saka talagang tatawag at tatawag. Taan sabi ni Nicole, kadakol daang number na piga-upload ka sa iya, iba-ibang numero. Totoo ito, Kap. Maraman po. Okay. So, unin ang kunyan. Balikan ta ng pinakareklamo. Ang Sige po. pinakareklamo, Kap, Sustento. sustento. Sige po. Ano ang masasabi mo na nagre-request ang sa imong mahal na aki? Wala mo po din problema, sustento? sir. Dahil, Ano ang racket mo? Ay, anong racket? Kapitan, Maliban sa alam mo kapitan. na, dumang kita, pira ang honoraryong mo, Tabi, Kapitan. Kaya mo so, ano ko dyan. Dala ko po yung payroll para... Perol, sige, perol. Pero Tabi, Kap, gabos duman na sa apat na aki, aminado po ika na ikanama. Naka-acknowledge. Nakapirma, apo, acknowledge siya. So, Mas nakapilyedo, maraya na. nakapilyedo sa imong gabos ka? Malinaw sa satuyang mga parantabay na talagang amenable si Kaputan Kap. ko. Ang honoraryum ni Kap, Ayan, partner, 5,000. 5,848. Yan ang differential. Pero pira na sa na ang re-receive, may mga deduction ng partner. Uni, ang net amount na sana, 1,229. Uni partner, 4,618. Ang total. Oo. Pero ang naging neto, Kasi gugayod ng mga loan na yan si Kapitan. May loan ka, Kap? Yan pag partner, net amount due na yan eh, due. okay. Ah. So, Ang total na nakukuha niya monthly, 14,000, kulang-kulang 5,000. Maliban sa pagiging kapitan, ano pang ibang medyo kabuhayan mo kapunyan, racket, halimbawa, dati sintinsador ka, Ngunya na Ngunya, di ka na Dahil naman naglalamsador? pwede partner siya mag-ano ka ito, Kap. Wala po. Warang Pandemya. kwari Bilang duman sa barangay barangay nido? kapitan. Wala po. Warang waiting duman? Wala po. Ay, may waiting po pero koridor Di lang ka yung man pumapas. kukuan Wala duman? po kami doon sa ganit. Warang kang papula-puti? Ay, wala po. Patupada? Wala. Legal gabos ang Patupada ginigibo mo, Kap. po nung mga 1 week lang nung before na mag-pista po. Okay. Tapos tanggal na. Ngunyan, Kap, ako, medyo nagkaka-interest lang ako. Pinahiling mo ini. Nangangalas ka, partner. Pinahiling mo ini na ini lang ang nakukuha mo. So, anong gusto mong sabihin? Takon ini lang ang nakukuha mo, dahil kang kapasidad na magsustento? Abo mo nang magsustento? Gusto ko po magsustento. Depende po sa tamang proseso po. Kasi may mga anak ako. Kaya ito, anak ko rin sila. ano ko Hindi lang. ko talaga pwedeng hindi sila Anakin mo kay teacher, apat? Anim po. Anim. Anim. Sa iya, Apat. apat. Sampulo. Marayan kuan mo ka pa. Iapot ko lang si Madam. Similya. Kaya ito ba, ma'am, naghabol ka na, nagibo ka na ning paagi para umagad ka ning sustento? Ano nangyari? Opo. Kasi po, nung time na talagang naano ko po sa kasi, nag-away kami 2010 kasi naano ko may babae nga. Tapos, May babae siya? Oo, grabe na pong alam ko away na. namin. Ibig sabihin, aside Maliban sa kay legal wife, teacher, maliban sa imo, gusto mong sabihin, igwa pa si Kap? Oo. Gusto niya naman kasi talaga matama yung totoo. Ang pigag-aawayan talaga namin, may babae. Iba na naman. Iba. Anong pangaran? Hindi ko po matansya kung anong pangalan po talaga. kaya kasi, ka nagre-revoke po dahil aside sa imo, iba So, na naman ang babae. partner, Opo, kasi linawin lang natin, ako yung partner. inaaway niya. May legal wife. Ito si number 2. May number 3 pa. Mayroon pang O, number kasi 3. nung time na yung nag-aaway kami, nag-asikaso ko sa ginubata nun, eto naman, inaaway kami hanggang sa kinasanit niya yung 3 kong anak. Kaya ako na-demanda yan. So, nagpisikala na sa mga aki. Sinaktan yung anak mo? minura-mura niya yung mga anak ko. Okay, teacher. Sinaktan mo ba yung mga anak ni Marnel? That is not true because in a public places you cannot do anything. So there is no such witness and we come up to the regional trial court
to defend myself. Kasi pinaratangan ako niya po, Okay. sir, doon. Sige, sa data na police. po kung ano nito nasa Oo, kaso. nasa Okay. kaso. Pero itong aligasyon po ni Marnelli na maliban sa imo as legal and sa iya as number 2, igwa pa na pong number 3. I do not know. Because hindi ako nakikialam sa ano ng asawa ko. Pwede, kino-confront ko siya, sir. Pero, not to that extent na ukit-ukitan ko sa kanya na, ay kababay, ay kakabit, okay. Because I know she was the only one. Okay. Pero despite na naaraman mong igwang arog kayan, day man po nagbago sa pag-ibig or pagkamot mo kay Joel. Ako, kay Kap? medyo, partner, na ano lang ako kay madam, grabe ang kusog kabuot. Kaya nga bilang... day po nagbago so pagmamahal at pag-ibig mo kay Joel. Sir, with that question, no. But sometimes, sabi nga ni, if Tao that lang. is 100% loyalty and thoughtfulness to your husband, but because of the circumstances, medyo 1% of it was already gone, and 99% sabi nga ni, medyo ang diskumpiyado ka pa. Okay. Okay, but as a husband, as a wife of a barangay captain, nasa likod po ako niya Okay. with all the support. Ang pigahagad niyan po ni Nicole, Sustento. sustento. Balik kita sa sustento. Kapitan, Yes. bilang, Sabi ni Kap, gusto niya man magsustento. bilang arog lang kan partner, ang nare-receive ni Kapitan, paano mo tabi ka maitatao? Day ka pwedeng mag-donate, teacher? Kay Kap ning Sir, pagsustento? excuse me. If they were demanding for the sustento or for the support as their illegitimate children, it is only on the capacity of my husband, not on me. Dahil kabali partner ang income Kaya nga kan ni, kay legal wife. pag-mentionan ko, kung gusto lang mag-donate. Pero dati nga ni daan. Kung maray man ang panama ni Nakaka-provide teacher. si Kapitan Sir, halik duman. excuse me po. When ang mistress of my husband went to the office of the mayor to talk with the support. Mayor Anong Hoko. Yes, Mayor Anong Hoko. And I was called by Mayor and I was not So able to buot sa piyon come. po, ma'am, nabag-urulay na nindo ni sa Iya mga po, Yes iya po. po, of course, ma'am. So, May computation na po si Opo, Mayor and Sanda, kaso ayaw po talaga nila. Pira man po sa Pera man po computation. sa computation. Hindi ko lang po that time po, sir, param. is my husband earned only 3,000 pesos. Kasi And ang honorarium ko aabutin lang is po nila 3,000 based lang. from the law that exists. Okay, So, so, nasa- unta po, madam. Ta medyo napapalawig kita. Kapitan, ang sa imong income, 4,618 only. Pero po sa computation duman sa imo na pwede mo Ay, itatao din. Before pay. Nung computation, before po, ang honorarium ko noon is 3,500. Mas ibaba pa ang ira before. Opo po. Okay. Tapos ngayon, medyo tumaas na rin kasi Okay. Okay. medyo Dahil nakita naman para tayo sa computation. Piraan, halimbawa, kung talagang udok sa buot mo, Kap, na gusto mong pagsustento, piraan kaya mong ito? Pero ang kaya mong isustinto ka Nicole, bulan-bulan. kasi So, udok sa buot mo po. kung doon po sa kasi sa income ko, hindi ko po pwedeng ipangako na yung hindi ko po. Kaya pira po duman. Pira po duman. halimbawa. Kasi masasabutan mi po yan na may aki po. Kamo dyan, araman po ninda ang sa indang status. Halimbawa po din computation, pira sa udok sa buot mo. Suudok sa buot mo. Na, halimbawa, sabi mo gusto mo, ay willing ka man na magsustento. Opo. Mga pira po. 500 po ang kaya ko. 500 per? Aman. Aman. Okay. Ano po yan? Sa apat ng aki or sa duwa? Sa duwa, kasi suminor naman sa nakanang tatawan. Suminor. Minor. Okay, 500 per month, Nicole. Ano ang sa imong reaksyon? Yan lang daang kaya ni papa mo. As a college student, kulang pa po yun. Paano pa po kaya sa mga senior, sa high school na mga kapatid ko? Then sa pang-araw-araw na panggastos, sa pagpapatapos, mga school supply, kulang pa po yun. Oo. Kasi ang sa base kaya sa pero may abogado kita na Okay, makakasimbag mamaya. ka yan. So, basta pigko ako lang sa reaksyon. Ang kaya lang ni Kap, 500. 500. Abo man magdonar ni teacher. Dahil mo na ito, madam, As pwedeng legal. dagdagan. Okay. Because I have Mike po. I cannot add to that support kasi, May anong man kamong aki. yes, siya po ang only, didi. Okay. So, she has only Maliwanag the yan capacity. Okay. ako, madam. At saan biltadahan tayan. Okay. Ang promesa ni Kapitan, mga kapson, 500? 500 pesos. Ang reaksyon ni Nicole, Kulang. Sa samuyang pagwalta mga ka-aksyon, dahil patapusan sa tuyang pagrestoryahan, makakaulay ta partner ang sa tuyang legal advisor, tanganing maipasabot sa inda, kung ini ba agrabyado, kulang ba,
mas masasabutan ta Kung pira talaga ang dapat, pira talaga ang obligasyon, kung paano, maintindihan ta. Correct. Sa legal na aspeto. Correct. Hulit legal na issue tabi ni mga ka-aksyon kay puhan taning sarong legal na abogado na makapag-istorya, makakapagpasabot sa satuya kung ano ang tama. Dahil ka mo magali mga ka-aksyon, mabalik pa ang tabang ora mismo. Wala ang water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga ko minsan nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Sa inyo po sabi, dakula na ang sambuyan ko, mahiling na kamo mauma, kamo salamat na hindi kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nahiling, mas lalo kami maigos na matawan ako sa tubig na ma-realisar, matawan, matulan para po maikot we want to focus po and we po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang tatawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto mo pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat kis Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po.
Nagbabalik ang tabang ora mismo sa puntong ini mga kaaksyon. Kay bahanta pa man giraray si Nicole, ang sa iyang ina, siring man si Kapitan, asin ang sa iyang legal wife, pero makakasabay tango niyan ang sa tuyang legal advisor, si Attorney Edward Barredo. Attorney, nadawag mo tabi so... Kabilugan. Kabilugan. Kan Kan istorya, both side, both parehas na lado. Ano tabi... Ang pinaka tema tabi, attorney partner, sustento. Sustento. And yan ang gusto tang malinawan mo niyan. Ano talaga ang obligasyon kan sarong ama pag-abot sa pagsustento sa iyong mga aki? Ano may computation iyan? Or udok sa buot sa na yan? Tabi, attorney, sa legal na aspeto? Makipaliwanag tabi sa mga attorney tanganing pati sa tuyang mga parantabay, malinawan man kung igwaman sindang siring na sitwasyon. Magkakaideya kay ni attorney ang mga kababayan ta? Maray na hapon sa gabos sa mga viewers ta po. Ang issue po digdi is support. Iset aside na po ang mga irrelevant facts. So, ang issue is support. So, ang una is obligation to give support. Para po maintindihan kang gabos, ang obligation, ang definition ng obligation sa law under Article 1156 is a juridical necessity to give, to do, or not to do. Ibig sabihin, nagamit ang layikang term na juridical. Ibig sabihin, it can be enforced through court action in case na tayo po mag-comply. So po, ang support naman po, base sa definition na tinao sa tuya kang family code, support comprises everything. It includes, number 1 is yung indispensable for sustenance. Number 2 is yung dwelling. Number 3, clothing. Number 4 is yung medical attendance. Ang number 5, education. Number 6 is yung transportation. So, ang definition po na yan, hali po yan sa Article 194. Opo. Ano po yan? Title 8, support. Opo. Ngayon po, para maintindihan ta mas lalo, kasi sa nabanggit ta kanina baga, sinabi ta na is a juridical necessity. Ibig sabihin, pwede i-enforce through court action. So, dapat maaraman ta muna kung who are obliged to give support. Kung mababasa ta sa 195 naman, sa baba kay itong 194, nakasurat man duman, the following are obliged. Ang sabi kang lay, obliged to support each other. Number 1 is yung spouses. So, mutual support po yan, husband and wife. Number 2 is yung legitimate ascendants and descendants. Number 3 po, ang parents and their legitimate children and the legitimate and illegitimate children of the latter. Ibig sabihin, puundo man sa lolo hanggang duman sa apo. Legitimate man or illegitimate. Ang pang-apat po is yung parents and their illegitimate children and the illegitimate and illegitimate children of the latter. Ang pang-last po is yung brothers and sisters, whether of full or half blood. So, malinaw na po na ang support is an obligation. Tama po. Ang saro po na nakasurat po sa layita, ining tigapod pong Kudigo Sibil or Civil Code of the Philippines, ang sources of an obligation under Article 1157 is, the following are the sources of an obligation. Number 1, sa listahan is law. Ang family code po, law yan. So, ibig sabihin, kung ano nakasurat sa family code, kasi sa sinabi ta kanina, Article 195, the following are obliged to give support to each other. Ibig sabihin, may obligasyon po talaga na magtaong suporta regardless po kung ang aki mo legitimate or illegitimate. So, wala po ito sa status kang aki. Tama po. Kasi po, ini pong family code ta. Actually, it was enacted kasi I think ang nag-propose po kayo ni si dating Senator Ramon Revilla na Senior. Publicly known naman na aramtang dakulo na illegitimate. Ano talang tabi, attorney, layman's term kita. Ibig sabihin, partner, ibig sabihin, kung daing kakayahan, kulang ang kapasidad ni Kapitan, pwede kitang magsusog sa mga ninunuan na may kakayahan. Opo, ito po, may ang parents po ni Kapitan, igwa po sindang obligasyon man to give support sa mga legitimate and illegitimate children. Sa madaling sabi, sa puon pa sa nakap, may obligasyon si Kap. May obligasyon po si Kap kasi ang nagre-require sa iyang obligation, arugang na-discuss ta kanina, is yung law, ang layita, ang family code. Okay. Pag-abot naman duman sa obligasyon, okay, yaw na kita, given na may obligasyon. Ano may computation yan, tabi?
Attorney? Pag-abot po sir sa computation po, sa court po yan kasi consider po yan ang capacity. Kasi kung ang definition ng pagbabasehan mo kang support, ang last phrase po doon is in keeping with the family, capacity of the family. Ang 194 po, madam, nababasa mo po sa ano. Subot sabi yung tabi kap, pati ang income ni Mrs. bilang conjugal iyan, pwedeng madarahan. Daiman po kasi po ang Okay, so, may malinaw obligation, ito. ang obligation po digdang may obligation is si kapitan, kapitan. being the parents. I-discuss na po yan later kasi sa ngunyan po, yaon pa lang kita sa kumbaga sa preliminaries para maintindihan ta ang mga terminologies kasi obligation, support, and then later on po, maaaraman ta ining Anti-Violence Against Women and Their Children Protection Act of 2004. Bausi. Iyo po yun ang pinakasikat ngunyan. Since po, kung mahihiling ta po sa nabanggit ta kanina na ang may obligation is si Kapitan ngunyan po, si Madam, wala siya duman sa enumerated. Kasi siya, bako man siya, definitely hindi po siya spouse. Oo. Tama. Ang obliged to give support to each other is yung spouses. Hindi po siya spouse. Kasi technically, legal wife po ang kinukonsider ng law na spouse. Opo, para maintindihan talang Pero po, may protection po ang lain na tigtao sa mga babae. Asin ka sa indang mga aki. Iyo po inantig sabi ta kanina. Bawsi. Ngunyan po, saro po sa mga enumerated offense duman is ining tiga-apod na economic violence or economic abuse. Ang economic abuse po is committed by one who with a purpose or effect of depriving with the purpose of either to control or to restrict the movement of the woman and their children. So saro po dyan sa mga acts na enumerated is yung depriving or threaten to deprive, giving financial support. Opo, kasi kung kanina po nahihiling ta po baga, ang support po dito, bako po iting support na ibig sabihin pati halimbawa nga ang gusto kang aki mag-abroad, maglayaw-layaw kasabay po. Suportaran. Ang pag nahiling nyo po, may hierarchy po baga ang support. Ang number 1 duman, sustenance. Ang panduan dwelling. Ang pantulo po duman, clothing. Ang pang-apat po duman, medical attendance. Ang pang-lima po is education. Ibig sabihin, ang hierarchy may priority po ito. Ibig sabihin, kung ang kaya lang itaw is for sustenance, you cannot ask na pa-eskwelahon ka kasi halimbawa nagkataon si kapitan ang capacity niya man lang is hanggang digdi man lang dahil man siya makakapaabot duman sa education. Aramtaman ang education costly po iyan. Kaya po iyan ang tiga paliwanag ta saro-saro para maging fair kita sa kada saruan. So ibig sabihin tabi attorney, kung ano lang ang kapasidad ni kapitan, yung man ito ang pwede niyang itao. Opo, pero po ito, iyan pagde-determine kang capacity ni Kap. Sa court po iyan. Pero yung arugan binanggit attorney Subago ni Kap na si Kap na mismo, ako nga willing magsustento pero ang kaya ko sana nga 500 pesos. Base po duman sa kuya man sa paghiling ko po kasi considering na ang akin niya digdi. Apat digdi. Man po ang akin niya digdi. Kung ako, ma-offer ako, na lang po, proportionate. Banga-banga. Apat, 4 over 10 kasi 10 man ang children niya. Oo, 10. 40% sa iya, 60% Oo, 60 digdi. Sige po. Mike po nanay. Article 201. The amount of support in these cases referred to in Article 195 and 194 and 196 shall be in proportion to the resources or means of the giver and to the necessities of the recipient. So there is a priority. There is a priority based from the hierarchy of the support that a child, whether illegitimate or legitimate. So the first priority is for the first sustenance. Yes, and it depends upon the resources of the giver. So in that case po, attorney, how much is the amount if you said it is 4 over 10? So the income of my husband as a barangay captain should be divided into 10 and 4 parts will be given to them. Okay, so that is yun po ang ginawa ni Mayor. Pero they were not they did not amend or they did not accepted the offer. And that case, attorney Mayor Ann Onghoko offered me if I can give a additional to that. So sabi ko, I am willing but it depends upon. Okay, so
kung ang iaano po niya is the capacity of my husband only to give the support. So, that is very much okay if it is 4/10. Kasi I have 6 children, regardless whether it is a minor or an legal age, at the legal age. Sa madaling sabi ko ta na ang barangaan partner 40-60. 40-60. Oh, Gusto, ito willing pa nga 100%. ni magdugang ko ta na. Oh, Willing kundi pa- Ito sir, ano lang ito, proposal. Kung Oh, ako oh, ang pro- hapon. Yung man nga ni so proposal pala ni Mayor. Opo. Ka nagururun Kasi sila po ang- kundi abo man ako pala Ako, ni pero may nababanggit si attorney na Korte ang igwa madetermina. din nakarapatan ini bilang partner. Opo, ito po kanina baga, sinabi ito baga. So spouses, so yaon duman Spouses na nakasurat ito, duman, oo. ang may obligasyon to give support is number 1, yung spouses. Since siya po, hindi po siya considered as spouses under the law, so ano po ang magiging right niya? Yan po, ang gagamitin niya po, yun po ining violence against women and their children. Kasi po ang requirement lang digdi is sexual and dating relationship. Definitely nagkaigo ka mong sexual Sexual ka, relationship nagkaapat kasi nga ni. nagkaakit ka Okay. mo. So kung wala man, masinga na ang boyfriend girlfriend, May karapatan. May karapatan po kasi dating. Dating. Attorney, ini bang sitwasyon na ini na sikap na involved sa arugan? May namimiligro daw digdi ang posisyon ni Kap as barangay captain, as public servant? Kung ang liability ni Kap ang magiging hapot, ang unang liability niya, una-una, sa support nga ni po, pwede siyang pailan civil case for support. Ang pangalawa magiging kaso ni Kapitan is yung BAUSI, yung violence against women. Mayroon po itong imprisonment kasi ito po special penal laws po siya. So, ibig sabihin, mere violation, pwede kang makulong. Nasasabutan ko partner. Day ibig sabihin na bako Support. ini kasal, day isang May karapatan. karapatan, May may karapatan kasi mas So, inot na inot pwedeng may mapriso aki. si Kap. Oo. May iga pong penalty po iyan kasi ito How po about sa posisyon niya po as barangay captain? pwede rin po mamiligro kasi ang public office public office is a public trust. Trust. Po ibig pong sabihin, gabos po ng mga public employee, igo po kitang code of Ethics. Ini pong pag-maintain mo kay ibang wife is grave immoral conduct. So, igo po kitang kaakibat na mga penalty po diyan, either removal from office, dismissal, or whatever, suspension. Anong masasabi mo, Basta Kap, case na may- medyo magabat pala dining nalaog mong Alanganin sitwasyon? an sa imong Kap. So, first of all Ang po, pagiging lover boy mo palang, Kap, medyo may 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 kahantungan peligro. in kaso. Oo. una po, na naging barangay captain po ako, hindi pa po, bago ko pinasok yung barangay captain, nauna po sila, Nauna kang naging lover boy. lover boy. Okay. Opo. Tapos ngayon po, sa akin, di naman ako, sabi ko ba sa iyo ma'am, wala akong tinatalikuran na problema. Haharapin ko po, doon sa sustento, doon po magbibigay ako. Pero kung tatamaan pa rin pati yung ano ko, wala akong magagawa. Himihingi na lang ako ng pasensya sa mga nagtiwala sa akin sa barangay bilang binoto nilang barangay captain. Pirang term mo na po, Kap? 2 po. Ang dog term. Second term. Second 2 term. terms. Pero aram yan sa barangay mo na ika Aram lover po. boy, Kap? Sabi? Aram po ninda na nagbago Kaya na nga, ako. gid mas binadabo sa kang ano ta, despite na igwa siya ning doon Na pinimantin. Arab style. Oo, dahil niya napabayaan sa iyang barangay. Manood naman po duman, madam, sa tigsasabi ni kanina kasi ang resources niya ngunyan is 4,600 kasi yan lang allegedly yan ang Yan ang nakasulat sa honoraryo. Pero what if eventually nangana si Kap sa loto? Si madam ba pwede maghagad siya kay mas dakula duman sa 2,300? Assuming na 50-50 ha sa 4,600. Yan ang hapot ganyan. Kasi po baka po isipon din forever na 4,600. Eventually pag nag-asenso si Kap, mas nagdakula magkaigwa siya kay How about attorney kung may mga property? Dawa tabi ka bako na sa kumbaga puro legal age na suaki. Oo, pag nag-file ka po, paano support? Kung halimbawa eventually nahiling mo na mas may capacity na siya, pwede mo pa ito Doon nasa legal ma-adjust age na mo sa ito. mga aki. Ang ang man lang po digdi sa support. Regardless kung ang aki nasa legal age na basta po bako sinta gainfully employed. Wala pa sintang trabaho. Okay. Halimbawa po, attorney, maliban duman sa honorarium na kulang-kulang 5,000. Halimbawa may mga propiedad si Kap, halimbawa may iwasan sa iyang asyenda o may Kung may additional income Duman na siya sa aside korte from malawas ang computation. Opo, kasi po duman po yan ipo-prove kung ano talaga ang capacity ni Kap. Kita data yan madidetermine. At this point ang mahihiling ta lang kung ano ang iluluwas niya. Okay. So mga daing niya iluluwas dito mo nito maaaraman. Solusyonan tangunyan. For the meantime na dai pa sa korte, dai ta pa man aram kung pero talaga ang baka computation. pwedeng tan katuyuhan partner kang programang ini bako man na pag bako burulangon pag-iwalawon, kamo. bako pa mo tawan Kundi ang gusto ni ko na baad lamang makatabang ining programang ini na
baka suday na day kamo nagkasundo sa atubangan ni Mayor, baka sa atubangan ni Baka sa Maha atubangan, Salvador. Tapos ni Mr. magkasundo Sera, kamo. magkasundo kamo. Ano, okay Ano man, ang kamautan mo tabi? Ano ang matatara mo ni duman kay papa mo? duman sa offer na garo 40-60. 500. Anong masabi mo ni Kasi dahil man pwedeng pigaon si papa mo kung talagang warang-wara man. Actually po, madam, siguro ko aram po din na may daga ako, may mga properties man akong daga po. Ang problema po, hindi pa po sa akin yung nakapangalan. Tapos, nahiram ko na nga po doon sa magulang ko na isang lako nung nag-usad yung kaso nila kay Mrs. Nagastusan ka mo dahil sa Nakasangla po lahat, 3 parsila po na lupa ko nakasangla nung nag-usad na yung kasong isinampan nila kay Mrs. Okay. So, Nicole, nagastusan. Okay Kaya ba sa malungkot Indo na magkasundo na lang? Na, Ano ang plano mo niya na ang offer ni papa mo 500 sa naman? Okay lang po talaga. Support, yung ano po, makatabang ka sa pagpatapos sa mo. sige, direktahon mo lugod. Ano ang mensahe mo na mensahe talaga mo kay kay papa papa mo? mo. Anong apod mo sa ipapa manggiraray? Siyempre po. Sige, Ladies. heart to heart. Ika na magrani kung Ika ano. na niya. Okay lang po. Sige na. Ayaw mo sa akin? Pa, Bata malita eh. Ano po ba yan? pinabayan niyo kami Ang pa. order, may dahilan na. May dahilan. Oo. Ramdas ka, ganun ka. Pero pinabayan niyo po. Kang hindi po niyo po pinagsabong niyo sa asawa niyo tapos si mama. Aron niyo po kanta. Alright. Okay. So, dahil talaga, abo mo, Nicole? Siguro may ano pa partner, ano pa ang sa indang pagmati pero Medyo kumpa. nasasabutan ta. ano, Ika, Manay Marnili, anong mensahe mo kay Kap at saka sa iyang mahal na misis? Diyan sa mga pigtutukar tangon niya na barangaan or sustento? Oo. Nahiling mo man po, na willing man po si Kap. Kapitan Joel na ayusin Alam ko na, relasyon may igwa ka pang pagkamuot kay Kap, Joel? Zero na? Kaniguan man na. Ay, Wala na puso. talaga? Kahit 1%? Oo. Ayon sa mikropono mo po nanay. Ayan. Wala ka nang natitirang pag-ibig, Manay Marnili? Kahit 1%? Kay Joel? Nawala na yung kagwapuhan ni Kap sa paningin mo? Wala na po. So pangit na si Kap ngayon? Purely po ang pigahabol lang nindo mo niyan. So para sa mga aki. Hindi ko nga po Sustento. ito ini-expect yung ganitong style na to. Opo, sustento lang talaga. Tapos sabi nga ni Nicole, abo mo man talaga na magreklamo na. Para Ayoko talaga. nahihirak na din sa aki mo. Kasi mahirap, napakahirap po kasi step by step namin. Ang 40% pala, Manay, kang 4,600 ay 1,840. Nagkaigo kita ng computation dig dito nga ning Matitibay sa mathematics ang mga yaon dyan. ipuhan eh. Oh. Ha? Ano, okay? man Alimbawa, 1,840, okay na yan. Alimbawa lang po. Okay yan sa'yo mo, Nicole, 1,400. Kaysa 500. 1,814. Alimbawa lang ha, alimbawa. Kulang-kulang 200. Di man kita pwedeng mag-agad ding sobra ta sa batas nga ni 40 over. Kaya alimbawa lang, Nicole. Kung alimbawa yan ang computation na, alimbawa, subago 500, libo, magusto si papa mo na, yun na yan, 1,840 ano. Para mintras man sa na yun, Alimbawa. hindi pa nanggagana Alimbawa din lang. dito. Oh. Ha? Mikropono. Ayan po. So, dahil talaga? Kulang po talaga. Ay, Hindi pa aram mo kan. Aram kadawa sa sarili sa ng mga lalaki. Bilang ang ama dawa igapang ninrakan. May basurero nga ni pa na napagtapos ng doktor yung anak. Ikaw pa kaya na alam naming madiskarte. Pinakita mo kan sama pa. May tiwala ako sa mo. Pero aram mo yung responsibilidad mo pa. So, mama mo nga ni willing magtabang sa mo. Pero hinintay ko lang yung contact niya sa amin. Yung mga, sabi, mga kapatid mo daw. Pero contact lang talaga na, yung sabing, iko-contact kami, yun lang po talaga hinintay namin. Willing naman Last talaga November. Willing naman talaga lahat. Ako kahit kailan hindi ko inisip na tatalikuran kayo. Kahit
kahit pinagtabuyan ako ninyo. So, ibig sabihin tabi kap, 500 or 1,840, dahil man talaga nakafocus dyan, ayan sana. So, willing kang i-extend their gabos to the extent kung anong panganay po. Siyempre po. Alibo, kapmangga nakasaluto. Mainot pa sindang tawan ng kugaro. So, iyan da tabi Nicole, para mientras man sana na aro pa kayan. At least, so monthly nindong pangangay po, may maasahan ka mo kay papa mo. Okay na yan. Okay kita dyan. Sige, Mrs., anong mensahe mo dumang kay Nicole sa kay... Mikropono po, nanay. Yung obligation po sang husband ko to his illegitimate children, hindi man po yan na niya tatalikudan. So, ang punto lang na mo didi is only kung uno lang ang resources ni papa niya at this moment in time, yun sana po ang ikayang itaw na mo. Kasi hindi naman po siya pwedeng manguko siya kung sa din. Dahil naman pwedeng kurakuton sa pundo kang barangay. Yes, and mako-compromise po siya. So, nga na po, attorney, if they are willing to accept the 1,840, which is 40% of his income, so, dito pa lang po, gawa na tayo ng compromise agreement to sign by the both party. Both party. So, para po itong 1,840, Monthly po yan. monthly, Marireceive religiously, Okay. maitao sa willing inda. ka po duman na so 1,800 na... Of course. What is 1,840? Dahil kuro kickback sa barangay na pwedeng makadagdag Ay, ora. that is Ora against po. Ora talaga. the law of graft and Dahil, ang corruption. sabi nga ni Nicole, madiskarte si papa niya. So, in kaso Kaya lang, dahil bulang mo yan Sintinsador ko na si Kap. Dahil partner, alimbawa may mga instances or unexpected na mga pangangaipo si Nicole or itong mga aki, pwedeng agadan si papa niya. Pero duman sa 1,840, that will be the expected monthly na suportahan si Kapitan. Sayang kung may bulang sa partner, mahal ang bayad sa sintinsador. Sa derby, minimum 10,000. Tawara man nga ni partner sa indadaang ning ano. Di duman kita focus kita duman. Okay, ito sa imo 1,840 religiously monthly. Willing naman si Madam Teacher na legal wife ni Papa mo. Ika mismo ang maparumdum kay Kapitan. Obligasyon tayo ning bulan-bulan. Madam, I will be the one to send money para po sa kanila. Okay. In the amount of 1,840, agadon ko po kay Kapitan. Dahil mo, Madam, pwedeng gibon mo na lugod 2,000, dagdagan mo Itatao na ko sa ina. No. That talaga. is only the capacity sa nagawm ko. Okay. What is the capacity of sang agom ko? Amo sa napuan kayang Si itaw Papa sana. na lang muna po magsalita. No. Ay. Ako na po ang magatao para sanda. So, Kap, agadon gusto ko po. madangog Okay, ni ito Nicole. Kap. Gusto ni madangog ni Nicole ang ano mo. Opo. Ano po ito, Kap? Yung ano po, yung 1.8 po. 1,840 Hindi naman po monthly. yan stating 1.8 na yan. Kung halimbawa, sabi nga ni Atty. Masuswertehin din. Okay. So, Willing po ako. nagpromesa si Oh, Kapitan Nicole. na pag nagsuruswerte. For the meantime, Ito lang. kaya ni Papa mo 1,840, baka pwedeng iyo muna, tapos dagdagan. Aputon ta si attorney. Attorney, okay ba tabi ito na amenable si Kapitan, 1,840? Base duman sa presupuesto ta, Kanina, ito lang ang proposal ko. Okay. Kasi hinapot ako ni Sir. Pero wala man po kita kumbaga, Legal na. definite rule kung pirang amount talaga. Kasi nga sabi ko kanina, kung mag-agi siyang kaso, only then madidetermine kang court kung pira talaga ang actual capacity Okay. ni Sir. Pero based duman sa pinailing niya, kasi since barangay captain siya, iyo man lang ito ang income niya, siguro naman wala naman siya kay ibang mga passive income like kung may mga pagkainin Racket. sa luwas. So yan lang po ang pwede tang hagadon sa iya. Kung sa kuya lang, ito sa kuya based sa actually, opinion ko. attorney, iyo naman ito sa computation nila sa munisipyo. Opo. Kaya nagharampangan pala Pero siya. sabi nga ni attorney, kung lumaog sa korte, uusayon ka kung pira talaga ang mga ano, kung may Nya paano kung pag-abot? kadagaan. Partner, dumang kita sa pinaka-worst scenario. Paano kung pag-abot sa korte na determinara na human lang talaga? At least, dahil na sindang magpaparaisip pa, na iuman sa na pala, nagastusan pa Pero sila. siyempre, ang pagpasiring sa korte, Magastos. yan, Kaya di ba, nga attorney? Opo, ito- And mapagal na proseso yan. Opo, Paano- ito po kanina sa civil case lang ito sa action for support kang mga aki. Tapos siyempre si Madam, since di man nga ni siya spouse, di man po siya pwede mag-file kayo. Pero pwede po siya mag-represent kang mga underage niyang aki. So pero po siya, pwede po siya mag-file kay kang Bausi. Bausi. Ito Pero- may penalty ito aside duman sa support. May penalty ba itong imprisonment? Okay. Manay Marnelli, base sa payag ni attorney, May magusto ka man daw na ang lalaking minahal mo noon, nang dahil sa Makukulong. sustento, makulong. So, mikropono po. ano po,
okay na ito sa imo o Si Saypan masustento, partner, kung kaya nalibaw nga mapreso kaya si Kap. desisyon siya Mas, mas maganda nga yung makulong na lang siya kaysa magsuporta. Ano yun ay ali sa dagit or talagang iyo ang papanindugan mo? Sa ngamin na kasalanan na ginawa niya. Pero paano ka po makaano ng korte, magastos ka sa korte? Paano po yan? Actually, sa totoo lang po, pinag-isipan po namin to nung anak ko. Kaso talagang kirapitol po dapat kami papasok. Tanganing maanuan kami ng ma-alliance kami sa pagsuporta ng sa kaso. Okay. So talagang iyan ang panindugan mo, tabi, madam? Umpo. If that case po, sabi niya, ipakulong na sa niya. Well, ako po, as a legal wife, madimanda po ako sa inyo. Kung yan ang So gusto madadara niya. po siya? Yes po. Okay. So, Di ba, attorney? Ano man ang pwede attorney na idemanda ni legal wife? Si Madam Day, agadan ta na lang po ning advice si attorney pag-abot sa iya, advice man sa iya, and advice sa iya sa mga aki. Sige daw, tabi, attorney. Actually po, baga, ang may liability talaga digdi si Kap, civilly, criminally, and administratively. Ang criminal case na bawsi against kay Kap, right ito ni Madam. Pero siya man as legal wife, may right din po siya mag-file a case against Kap and Madam. Ayun. Kasi po may sabit po si May Madam. sabit. No, Knowingly, aram niya na may agong, may agong. nagpatol So pa din pwede si din madam. magkaso si Madam Laban. Opo. Masalin mo talaga ni Masalin Pero mo talaga hindi ko yun, ini. sir, ginawa kasi nairak, hindi ko yun attorney ginawa. I did not pursue my case kasi nairak ako sa mga akas niya. Pero po, Madam, ini caution lang. Once na nag-file ka, di mo pwedeng i-drop si Sir kasi Yes. private Opo. offense po iyan. Ibig Yes. sabihin, permission lang Pero sa Kasabay po sila. So, ika-misis, kung base sa payag ni attorney, kung makaso ka, kasabay sa kaso si Kap. Siyempre, Di, kasabay po. at Madam Teacher, willing ka man na ipapreso si... I know. Kasi ako, ang mga akas ko, Kundi concerned siyempre ako. kasabay sa kaso eh. Hindi man siya mo-convict kung di mo convict ikaw. Oh. Kaya, Pero o di po, attorney, di ko man siya kayang ipapreso as a legal wife na nakakumit siya ning ang kasalan. Kasi ako kaya ko ang mga akas ko. Pero sinda, hindi ninda kaya. So paano makasuporta ang agong ko kung ipapreso ninda? Okay. So, And nakukuha ta partner Isasabay ko na so mistress. Same Yes with pag pinailan siya ng administrative case, Yes. assuming na ma-dismiss si Kap. So, So, wala na mahirap siyang po ang mga capacity, wala akin naman siya who will ibang suffer. source Okay. of income. Kaya ang pinakamalay, aram mo ining sitwasyon kaya kapag sa tungkol sa mga bagay na ni. Pigdidis ganar tangani kutana na makaabot pa ini sa korte. Yes, korte. Tanganing Dahil masolusyonan di ko, partner, ako ini ang realidad. Ang pirdidigdi manay marnili An Madam Teacher, mga so mga pirmi. akin indo. Kaya kita yaon digdi, tanagahagad po ka muning suporta kay kapitan. Ang solusyonan ta po niyan, susuporta. Baka kasi pwede kitang magkaigwanin pagkakataon na magkasundo, total sustento ang habol. Day na kita mag-abot naman sa puntong worst comes to worst. Kasi ang pirdidigdi mga aki. Gusto mo bang makita, Nicole, ang papa mo na nakapreso? Na nakapreso, na ang kamautan mo man sana masustenturan ka mo. Gusto mo ba na mailing si papa mo na nasa silda? To be honest, ayaw po. Tawa, gano'n sa pagkukulang niya sa ama. Ako po. Oh. Partner. So siguro diyan kita mapuon, Duman kita mapuon. Diyan kita mapuon sa Abo mong mo. mahiling si papa mo. So na akuon mo na ito ang sustentong kaya lang ni papa mo. For the meantime, na iyo lang mo For na. the meantime. Apo. Amenable naman si Kape. For the meantime lang yun na dahil pa siyang kakayahan na itabang. Kasi pag pinapriso, napriso si papa mo, mas lalong problema. at Mas saka ama matios. nindo, sabi mo nga ika na rin, galing na rin sa imo mismo na maski may pagkukulang pero love mo man si papa mo. He's my parent. Ha? Siyempre po, magulang ko siya. Kapitan, na daw mo butabi Padaba si ka pa man pala Nicole. ni- Ano ang mensahe mo kay Nicole? Salamat na kung ganun yung ano mo. Ayaw mo kung makitang nasa kulungan. Pwede na Nicole magrani sa imo si papa mo? Sige na, Kap. Sikap? Sabi? Heart to heart. Ayan.
Nailing ta mga kaaksyon, ang pagpadaba kan sarong ama sa iyang aki, siring manan aki sa iyang ama. So nailing ta po na ang Bad lamang partner. ang pinaka-problema Ining sustento. programang ini maging instrumento na dahil na ini mag-abot sa korte attorney ano. Maski siguro sa part nindo bilang mga legal na mga abogado legal, mas gusto nindo Mas attorney gusto na nindo nagkakasundo na attorney. sana. Rackets, imagine nun yan. Pirang kaso nang yan sa korte. dakulungan Mga na simple ano. cases Sabi na nga ni araw kan, kayo ni pwede man sabi nga ni pag-agrihan. kan amigo kong Wes, 600 ang kaso yun. Oo. Paano may kakalendar yan? May mensahe ka po nanay kay Kanina po. kay Marnel. Okay, so para po sa kanya, ang as a mother, Pero teacher, napatawad mo na ba si Manang Marnelli dahil duman sa nangyaring relasyon nila? ay kung sa pagpatawad po, attorney, medyo pig-adalan ko na ito. Kasi I am just only a woman, I am also a mother, and ang kaibahan lang naman is pumatol siya sa may agom. And ako, dinipensan ko ang mga akas ko to make strong and stronger even as of this moment na may mga aki pa Okay. akong So buot duwa. sabi yung tabi, Yes. madam, pinatawad mo na, kuta na. Yes. Okay. Kaya lang, so ginibunin da sa akin, medyo nagkayo Kaya. ako ning hesitant to give ano ya di sa Okay. sa kanila, Okay. no? So, ibig sabihin tabi, may chance. There is a chance, Okay. of course. Nanay, Always. Nanay Marnelli, nadaog ta po Pwede bang, si madam. pwede bang lingawan ta Manay Marnelli ang mga dagit sa puso Para sa mga aki na sana. para sa mga aki? Sa totoo, para sa anak ko, hindi. Hindi talaga. Kasi hanggat hindi ko siya makitang napusasan o ano, dahil sa ginawa niya sa anak ko. Ginawa niya sa 3 anak ko. Na inano-ano niya, nilait niya, minura-mura niya. So, Nasa kaso po bukas kasi amoy. so ongoing po yan. Basta po ang kamautan miligdi. Mapagkasundo ko ta na tayo man ang- Anyway, so aki and so ama, okay na partner. So aki Duma sa naman sama. ito sa lado kan duwang Sa babae. side kan legal and, number 2. Number 2. So, dyan partner, medyo daita na po na yan. Basta sa mga aki, Araw kan napapag-istoryanta o kanina ni attorney. So attorney, ang mga araw kayo ng sitwasyon mas maray na magkasundo ano? Kaysa mag-abot sa korte? Kung sa part ni Kapitan, para sa kuya, mas maring na magkasundo sila kasi ang issue man lang is support. Sustento. So, pag nag-agi ka sa kaso, ang mangyayari mo lang, ipapadetermine mo lang sa court kung ano ang entitlement mo to support. So, ibig sabihin, kung pwede nyo man yan ma-determine early, na dahil na mag-abot sa court, di, why not allow na mag-settle na. maog ba kita partner mo niyan? So, sustentong pinag-uurulayan. Okay na sa imo Nicole, na Okay for the na. meantime, iyo mo na ito ang kaya ni Papa mo, 1,840. For the meantime. For the meantime. Nasabi ni Nicole kanina, for the meantime, Okay na ito sa imo muna. okay. Makiboses kita, Nicole. Tanganing mas maliwanag na for the meantime, akuon mo muna ang 1,840 gikan kay Papa mo monthly and religiously. Okay ito Nicole? Pansamantala? Kung dahil pamangkibang racket si Papa mo? Okay? Okay, Opo, okay na. okay Kap, no rin mo pwedeng magpuon niya ng 1,840. Tabi. Halimbawa. Tomorrow. Tomorrow. Expect tomorrow. Nakobra man sa April or it will start on May. Si Papa na yung nag-decide. Yes. Excuse me po. Yes, Miss Nicole. Kasi we will Baka masubli ng Baka musika. ma-disponer. Ama baga kaya, Ma-disponer man okay? siguro, Missy. So, sa aga, Di, tabi. So, sa May, kaltaso na sana. Nag-disponer. Sa May po. So, gusto mo nung Sa May po, pwede ko na po bukas. bukas? Oh. Diyan ako minabilis sa sarong ama partner. Ayun, dahil Na talagang gigibunan nga boss, ang pangangaipo ka Paano? Eh, siyempre nagkaintindihan na bukas. Bukas. Paano makaabot kay Nicole? So, 1,840. Smart padala lang ngayon. Smart padala. Nicole, expect sa aga na makareceive ka mo ng 1,840. Mensahe oras, mo kay Kap? Papa mo. Anong oras? Mga after lunch na po. After lunch. Tomorrow. Mensahe mo, Nicole, para kay Papa mo na gigibuhan niyang may Diyos, may matao sa imo sa agang After lunch. 1,840.
Anong masasabi mo, Nicole? Nagibo ning paagi si papa mo, maski dai pa man so para sa bulan kan Mayo, magibo ng paagi, matawan ka lang ni 1,840 sa aga. Kung nasa puso po, go pa. Go. Pero kung daman, hindi mo pirit yun. So kung nasa puso, go. Mas Okay. ibig sabihin, partner. Sa at least, attorney, naka-first base na kita. Oo, anaki. Na so, prosupuesto ta subago na maski day na makaabot sa korte, bad lamang. Aram mo, kung minsan, partner, ang namatayan mo, paghihilom partner. kan mga lugad sa puso. Namatayan mo, partner, so ano kan akin, na go ngiya pa, pero ngiya kung day pa man, day mo pagpirit. So sabot kan aki. Pero ano ka, magkapangako nga na, alimbawa, pagkatao mo 140 sa aga, magiging monthly na yan? Okay mo pala si Kat. maliwanag yan mga kaaksyon na ilingtaan pagpadaba kan aki, pagpapatawad kan aki sa iyang ama despite na grabe ang kulog kan buot na inagihan na kan mga nakaaging panahon. Aram mo, Si partner, Kapman, mahalaga sa satuyang mga Pilipino ang pamilya. family ties. Maski na nga ni, sabi ni attorney, may legitimate or may illegitimate. Ang nangingibabaw kun minsan Pagkamot. pag-ibig. Pagkamot Pag-ibig ng ng isang pamilya. ama sa anak, pag-ibig ng anak sa isang ama. Although kung minsan yung pag-ibig ng isang babae sa isang gwapo nawawala na, hindi na gwapo, pangit na, pero yung pag-ibig ng magulang sa anak hindi na nawawala. Yung pag-ibig ng anak sa magulang hindi nawawala. Pasalamatan ta mga kaaksyon si Attorney Edward Barredo sa pagtatao sa tuyang ngunyanin na pagpapaliwanag in terms of legal issue. Sigurado gulpi ang nagkaiguang ideya il nalinawan. So may karapatan po ang babae, maski bako legal wife, igwa siya ning karapatan itong pig-apod na bawsi bilang igwa man sinda igwa ning pagkaibahan ni kap or si say man na lalaki, maski daay yan legal, igwa yan ning karapatan. Siring man syempre ang legal na agom, mas may karapatan. So argo yan kaya na pinagurulayan. Sinabi mi ni partner na ang ubeto kang programang ini bako na pagburulangon sila. Kung mapupwede na ang programang ini kan ako Bicol Party List ni Congressman Saldico maging instrumento para magkasundo and para Magkabirilog ang pamilya. Correct. Magbalik ang maliputok na pag-iribanan kan magurang sa akin Iyan ang and kan pamilya. pinaka-objeto Yan ang partner objeto kan sa ta. tuyang programa. Okay? So, yan po mga tugang sarong makasaysayan na pagkahapon ang antabayanan nindo manungod digdi sa problema ng ini. Sa samuyang pagbabalik, abangan nindo may nanggana kan tablet na itataungon yan digdi sa programa and iguana naman kimagana pa digdi po sa tabang ora mismo. Kung may lugar ka mong na-miss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko Online TV page. sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, may kauban sa Indo. Nahihidaw ko. Digdilan yan sa Action Ko Online TV page. Magkaburunyo, magkasararo, pagtabang sa kapwa, anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, kapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang ora mismo mga kaaksyon. Tapos na kita partner kan mga reklamo, problema ngunyan mga kaaksyon. Pagkatapos kan medyo masalimuot na kwento na nagsimula sa pag-ibig at bawal na pag-ibig. Nauwi sa sakit ng Natukso. loob. Pero ngayon mga kaaksyon, Tagalog pa pati ako partner. Pero at least partner, bago kita nagsuruayin sa bago, naka-first base yun kita. ang pinaka-importante na nagkaiguanin pag-ulian so ama, buda so aki. Yan ang pinakamasiram na parte kan pagiging host ng Pagkamuot programa partner ini. ang nag-grain sa indang duwa. Pinakamasiram na parte kan programa na maging host kang programang ini Na mailing na may na mga partner bagay na na- napagkakasundo. Yes. Lalo na sa paagiman ni Congressman Saldico kan ako Bicol Siyempre Party partner, List. takong wara kay Congressman Saldi, dahi man kita digdi. Dahi man kita. Okay. Mga ka-aksyon, kay bahan tangon yan si Catherine Nieva Orjales, kan Barangay Taplacon. Siya ang nanggana kan sa tuyang tablet
nag-comment siya kay nakaagi niya tong episode. Siya ang As in, maswerteng siya ang winner. maswerteng winner kan sa tuyang brand new tablet. Tablet! Ayan. Ayan. Brand new. Brand Dahil new. panggasgas. Taran. Napapatos pa. Nasusupot pa. Nasusupot pa. Ayan, brand new, tadadan, mga ka-action. Yaon digdi si Catherine. Kumusta ka, Catherine? Ano ang pagmati na ika ang in-announce ming nanggana kan sa muyang nakaaging episode? Mula sa puso ni Congressman Saldico. Grabe pong ugmata. Nag-comment po baga po ako sa to mga alauna po yan to. Tapos nag-online class man po ako sa to. Kinapaguli ko po sa balay, wala man po kaya signal, kinananga na po ako ning para ning kita gilay po nung live nyo po. Tapos amo po kaya to na lang kita ko na ning big-announce nyo po na ako po sunang gana. Kaya grabe po sa ugma na. Anong grade mo na? First year college po. First year college. First year college. Bachelor of Secondary major in Filipino po. Ayan, sa ina eskwelahan? Daraga Community College po. Ayan. So, gura ano ka-importante sa imo ang tablet? Grabe po yan na dako lang tabang po ang tablet sa pag-adal ko po. Syempre online class po kaya kami. Kaya dako lang tabang po talaga na magkaayo po ako gadget na arog po para sa pag-eskwela. Ngunyan ano ang pigagamit mo? Cellphone po na sa ipongod ko po. Nanunuble ka sa tugang Pira ka mo magturugang? 5 po kami. 5. Ano ang trabaho ni Papa tapos ni Mama? Si Mama po, BHW po sa barangay Naamon. Si Papa po, lang po, pasero sideline lang po sa pagko-construction. Okay. So, na paalo yun, partner. Uni na. Yun na mismo? Yun na ni. Okay. Ayan, So, congratulations. Maraming salamat. Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico kan ako Bicol Party List? Representative ni Congressman Saldico, maraming salamat po sa tablet po na napanalunan po. Tapos Ma'am Remy Aranetaning Mendanes po. Tapos Alias Ma Salvador. Kompleto, partner. Tapos Mr. Siram Joshua Martinez po. Maraming salamat po sa programa nyo po sa Action Center po. Dako lang tabang po ini sa pag-eskwela, lalo na po sa koyang estudyante. Kaya pigagad ko po sa mahal na Diyos na dakula pa po kamo matabangan na arog ko pong estudyante asin sa mga nangangaipo pa pong tabang. Maraming salamat po. Ayan. Okay, congratulations! Congratulations! Sana makapagtapos ka Ayan. sa pag-eskwela Good luck sa imong and magamit pagklase. mo yan na maraya. Ayan. Good luck sa imong Maraming pagklase. salamat. Okay. Ayan. Partner, siya nang gana. Nanggana. Para duman sa mga ibang estudyante, So, mga paano estudyante, manggana? Ayan, so mga estudyante dyan na nagdadalan asin mauot man manggana ning brand new tablet. Hali kay Congressman Saldi, kinakaipuan lang nindong mag-like asin mag-comment sa samuyang episode ngunyan na pagkahapon, ha? Mag-comment na kamo ngunyan mismo, ha? Kung nata kay nakaipuan nindong manggana ning tablet, dapat yaon sa indong pangaran, eskwelahan, asin address kung sa kamo naka-star ngunyan. Kinakaipuhan man, magtag kamo ning tulong estudyante. Siyempre, kay puhan manindong mag-subscribe sa muyang official YouTube channel, Action Co Center. Ayun. Tagalugin mo para doon sa Alright. mga kababayan natin Sa mga sa estudyante Ilagang Camarines. na gusto din manalo ng tablet, brand new tablet kay kahali kay gikan mula kay Congressman Saldico, kinakailangan lang nyong like ng aming official Facebook page, Action Co Center, at kinakailangan din nyong mag-subscribe sa aming official YouTube channel, Action Co Center, at mag-comment sa aming episode today kung bakit kailangan nyong manalo ng tablet. Kailangan nandun ang inyong pangalan, address, at eskwelahan. Siyempre, kanina may na-interview tayong nanalo. Yes. May saro pa pala ang partner na i-announce ka mo niya na maswerteng ng gana. Congratulations! Ang dami nating pinamimigay na tablet. Umuulan ng tablet mula Ayan. kay Congressman Saldico and ako Bicol Party List. Ang maswerteng nanalo ngayong hapon para sa episode na ito ay si Miss Rialyn Balyadolid. Miss Rialyn Balyadolid. Ayan, Taga-saan partner, ito si ang Rialyn? kanyang, nakikita po niyo yung mga ka-action, ang kanyang comment, nakasulat dyan, good evening po, Rialyn Balyadolid po, isang incoming student po, taga Bigaa, Legazpi City po ako. Ako po ay bumabalik pag-eskwela ngunya na maabot na school year. Nag-enroll po ako sa SLTCFI. Ako po ay nagpundo ng dahil nagkaugwa po ako kay Aki, kaya po ako nag-stop sa pag-eskwela ngunyan po. Pigpapadagos ko po an sa kong pag-eskwela
Tanganing matabangan ko man gilayon ang sakong mga magurang na nabigo ko kaito tako nagpundo. Muyap ko po patunayan sa inda na maski po may aki na ako, muya ko man gilayon makatapos. Sana mapili nindo po ako. Tadakulaon na tabang po ang sakong pagklase sa ngunyan, lalo na padagos na nagdadakol ang virus. Dakulaon na pagpapasalamat ko po sa indo kung ako po ay mapili para suportahan ko ang sakong pag-eskwela. Sana ugwapa may marahay na puso na magtabang sa mga arog ming estudyante o lalo na sa arog kong nagbalik man gilayon sa pagklase. Tanganing marahay na buhay sa mga masunod na panahon. Ayon! Congratulations! Binibining, Rialin Ayan. Valladolid. Buot sabiyon partner, nagpundo siya sa pagklase pero mauot niya giraray magbalik sa pagklase. Paano ini maklaim ni Rialin na ginanahan niyang tablet? Ayan. Arialin, tanganing maklaim mo ang sa imong ginanahan na tablet, may makontak po sa imong staff kung paano mo maklaim ang sa imong premyo. Ayan na. Okay, maliban palang partner sa umuulan na tablet mula sa puso ni Congressman Saldico, ang balita ko uulan din ng cash. Sa lahat ng mga sumusubaybay sa gabos na nag-antabay sa programang Tabang Ora mismo, paano manggananin cash? May saro pa kitang parapol partner, iyan kinakaipuhan nindong kanganing manggana ka mo nin cash, kinakaipuhan nindong i-share ang samuyang episode. Pahiling daw kang cash? Kasi kanina may tablet ka na pinakita. Kinakaipuhan nindo mga ka-aksyon na i-follow as in i-like ang samuyang Action Ko Center Facebook page. And kinakaipuhan man nindong mag-subscribe sa samuyang Action Ko Center YouTube channel. Tapos kinakaipuhan nindong mag-tag ning tulong, friends, as in mag-comment, itatag nindo sa indong Facebook friend through comment. Kay puan nindong i-comment mo sa comment section kan sa muyang episode. Ayan ang masirbi nindong single entry sa satuyang raffle. Pwede din ang multiple entry baga. Basta dahil po mautroan sa indong itatag na friends. Ayun. Kaya mas dakul kang pigtag na iba-ibang friends, mas dakul better ang tsansa mo na manggana. Correct. So dapat din po na naka-public as in active an sa indong Facebook account para ma-verify mi po an sa indong entry. Ayun. Ayan. And ini partner, kung yung tablet para sa mga estudyante, ito ay para sa lahat. Para sa lahat, Para sa gabos. in cash. So, pwede digdian senior citizen ka, pwedeng kabataan ka, pwedeng balo ka. Ano man ang estado sa imong buhay, single ka, may diferensya may man forever ikaw. ka, Pag sinabing mong diferensya partner, may kapansanan PWD. ka. Ayan. So, pwede sa lahat itong cash na ito. Kung gurano ang cash, abangan. Abangan! Sa masunod na mga episode kang programa, i-announce mo. Ayan. Malay mo, partner. Baka 10 million yan o 50 million, halimbawa. Correct. Basta partner, ang importante, dakulang katabangan iyan sa indong mga ka-aksyon. Certo yan. Tama. And ito kayang tablet talagang para lang ito sa mga estudyante. Pero ining cash, maski anong katayuan mo sa buhay, correct, pwede. So para sa gabos na nagsusubaybay, kan Tabang Ora mismo, kan Action Ko mas exciting ito partner. Mas exciting kasi pwede mong magamit kung ano man sa imong pangangaipo. Nag-uran na ki-tablet, abangan naman ito ang pag-uran ki-cash. Yan. Digdi lang yan mga ka-aksyon sa Action Ko Center Tabang Ora mismo asin kan ako Bicol Party List. Saro na naman na makasaysayan at makabuluhan na programa sa indong inantabayanan sa episode na ini. Kami po ang sa indong mga nakasabay, Mr. Siramkan Bicol, Joshua Martinez Jr. po. Siyempre mga ka-aksyon, dahil po dyan nagtatapusan sa muyang programa sa mga masunod na episode, mas dakol pa partner ang sa tuyang mga papremyo as in exciting prizes. Siyempre mga ka-aksyon, ako man sa indong nakairiba daing iba, ang mga Salvador Can Bicolanja, Remy Araneta Mindones. Diyos mabalos and God bless Bicolandia. Maray na pagkahapon, as in mabuhay kita.